Kain mga koray. Laki ng siya po. Kain tayo mga kauray. Kain, kain. Ilagay ko, nilagay dito. Sakpan ko lang ha. Ilagay yan doon sa may ano, yan. Ang gulo ng bahay niyo. Si Jerry rin niya, pumasok siya ako. Sa live mo. Yan eh. Boom. Kuya Beng, shout out. Jenny, shout out. Kuya Beng, shout out. Jenny, shout out. Yung balatan niyo. Parang pa. Parang pa ako eh. Kung makita yung mga comment. O si Marie. Shout out. Kung po sa rin iiyak yan. Kain po. Nakalag pa naman siya. Kain tayo. Kain kami, walang tayo. Layo kayo eh. Anong ulam? Tilapia galing kay Kahaw. Tinggonggong. Brother Ben! Shout out! Binigyan na lang tilapia. Kita na kami ni Ray. Ito yung tilapia yung maliliit lang. Para walang lasa. Saan kay Matthew? Kain po. Hindi ba? Elisa Manuel. Thank you so much. Mamacho! Kain! Saan kay Matthew? Maraming salamat. Kay Bolos Ice, shout out. Team Mayor. Mayor Team Kasangga, thank you so much. Bullseye TV, shout out! Merry Gracia! Shout out! Merry Gracia. Merry Grace. Merry Gracia ta. Sino katabi mo? Saan kay? Capre. Capre. Elmer Ogay here. Merry Gracia. Hintayin namin si Kuya Sani. At si Tate Robin. Wala pa.
Boss Ay TV, shout out. Ma'am Yoli, shoutout po. Ganda. Ma'am Yoli Enriquez, magandang umaga po, shout out. Okay, ano sa ulo? Ang matigas yan. Cheche, Team Pasangga, shout out po. Hi Bernie, shoutout po. Cheche, thank you so much. Kain po tayo. Jenny, thank you. Kain. Tinitignan niya ni Juan kapon sa manggagawa dyan sa baba. May tama daw dyan sa gilid. Tamaan ng ano. Kung ano nakatama dyan sa dalawa. Ano, wala nang kanin? Hindi lang nakasain na. May na. Wala ako. So ka na? Wala sa akin to. Puta yung naging dragon yung nanay nila ako. Hindi mo malakas. Wala naman na. In viewers, thank you so much. Tumalon pa. Lamig. Jomar Sarate, shout out. Hey, Jomar, shoutout. Ta! Tusot to sa screen. You know. Ay, Kuya Nick TV official, shoutout. Ano po itong jacket sa Kuya? Walang jacket. Ano pa lang yan? Yannick TV, shout out. Balls Eye TV, Team Masangga, maraming salamat sa Edesa, good morning. Sa Tilapia. Galing kay ano, Kahaw. Kahaw, Ninyo Mulak. Kuya Nick, good morning, sabi ni Balls Eye TV. Pulisaw. Itsurang pulisaw. Shout out. Magandang shoutout po, love and hope everyone, sabi niya no. Pinsurang Hilisao. Magandang shoutout. Nagpauwi ka na pala ng Novaliches. Opo, Kuya Nick.
Siguro pag lumapag ka dun sa palengke, sigawan sila. Yung mga vendor ko. Hindi sigawan. Yahoo! Andito na! Mark, malayo ba ang pwesto mo sa Solano Market? Malayo, ano? Saan mo ang Solano na yun? Hindi ko alam yun eh. Oo, ako to. Jomar Sarate. Kuya Elmer ba yan, boss? Oo, si ano, Lumar. Si Elmer. 15 viewers, shout out. Jess Pusadas. Pusadas, shout out. Kasangga. Kuya Ruben. Kasangga. John Lossi. Nakaway pa si Kuya Ruben. Shout out po. Bili ka na, Kuya Ruben. Makain na kami. Kuya Ruben, shout out. May isda rito, may isda. Pinakain na nga namin. Ilawasan lang namin. Marami pa naman yun. Isang cooler na ano yan. Dumalit. Kapugi ni Kuya Elmer, sabi ni Jomar Sara. Yes. Ang banda. YNC official. Good morning everyone. Good morning po sa iyo. Maraming din kasangga. Thank you so much po. Ting kasangga. Maraming salamat po sa support niyo sa akin. Hi sir! Bonifacio. Fernando Bonifacio, morning po. Jacket ka. May jacket ka na po. Meron ka na pong jacket, Sir Fernando Bonifacio. Maraming salamat. Good morning po sa inyo. Marco Waray, Miguel of Shaab. Thank you po. Jeez, thank you so much, Jeez. Jeez Pusadas. YNC, shoutout po. Kuya Jess, sabi ni ano, Bigit YNC. na rin ako dyan yung YNC. Sir Fernando Miguel of Shaab po, sabi ni Boss ITV. Kuya Fernando Miguel of Shaab, sabi ni YNC Official. Shout out. Mark Jowaray, sabi ni Bobby Lacos. Shout out. YNC Hello, sabi ni Ma'am Yoli Official. Ano, Ma'am Yoli Enriquez ko na. Kuya Balls Eye, sabi ni YNC. Iboy TV Ads, ay thank you so much sangkay. Si Kuya sana hindi pa napunta, boss. Mamaya pupunta, mga 10:30. May natid lang siya. YNC Miguel Absal, sabi ni Fernando Bonifacio. Ati Yoli, sabi ni YNC Official. Yoli, Fernando, hello, sabi niya. Ma'am Yoli. Jess, sabi ni Ma'am Yoli. Mami Yoli, Miguel Absal, Borsa, Miguel Absal, sabi ni YNC hello po, sabi niya na Bigoy TV. Tubig. Ano siya? Naku, umugas pa ako. Hindi na ako. Naku. Pari ko. Ito, baso. Sakit ang tuhod. Ayaw man lumit, kahit walang kain. Fernando, boom, sabi ni ano, Bigoy TV. Sangkay Boy, maraming salamat. Ay, 21 viewers, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ano? Tatay Robin, lumabas ka sa butas, right ka. Sabi ni Jomar. Jomar, hello po, sabi ni BY TV. Hello, Jenny. Wadra. Benjamin David, shout out po sa lahat. Thumbs up. Thank you so much. Boy, may gala siya sabi ni Fernando Bonifacio. Kumat? Ayan po. Ayan. $19 viewers, mega love shout out. Thank you so much po. Sangkay Grace, maraming salamat. Jomar Sarate, Boss B-Boy. Jess Pusadas, maraming salamat din Kasangga Condition. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta sa akin. No? Maraming salamat. I love you all. At kay Idol Jeff, thank you so much. At Team Kanoto, Sir Edo G, maraming salamat po. Team yung Team Gonggong, maraming solid. YNC, hello, sabi ni Benjamin. Sabi. Boss Fernando's, big love shout out from GC Pusadas. 20 viewers, thank you so much. Nanay Joleta Reyes, hello po, good morning po everyone. Sabi ni Nanay Joleta. Jenny, thank you so much. Jenny Quadran. Tatay Ruben, Miguel Sharan.
Kuya Benjamin David, may ganun shout out. Benjamin David, 1NC. Benjamin David, shout out. Boss Fernando Bonifacio, hello. Sabi ni Benjamin David. YNC, shout out. Walang channel. Wala, niligyan ko rin. Wala. Mga ano lang to talaga ni Idol, mga sulit. Sir Benjamin David, maglagay po kayo ng, ng inyong video. Guys, try nyo ngayon dollar sign kasi kahapon wala din eh. Baka gumana. Akalain mo yun, Maganahin nyo nga yan. challenger yan, si Kawaray. Parang Daddy Luz lang. Laki din sa mga views ni Daddy Luz, no? Kalahin mo yan, viewers to challenger mo yan. Parang si Daddy Muslim. Thank you, Jomar. Idol, sinsya na po, di ako maka-update. Idol, sensya na po, hindi ako nakaka-software ng Thank you so much, Jenny. Yes, shout out. Thank you so much. 21 viewers. Babasain na muna naman yan. Huwag mong basahin yan. Matatakapang nito, babe. Huwag mong basahin yan to, ano. Balik mo yan doon. Basahin mo na naman. Okay na yung water. Okay na. Drink Bigay of mo kayo. water. Mark, mabuti nakapasa ka sa pagsubok. Oo nga, Benjamin. Thank you po. Drink of water. Maraming salamat po sa lahat na nag-support. Thank you. Lalo na kay Idol Jet sa ano talaga. Grabe ang ano niya. Support niya sa akin. Bigyan mo na bukas, papalaitin muna ako. BG muna, papalitin Muna ako sa pera. Sana all. Sige. BG ka muna. Palitin ka muna sa pera. Huwag ka masyado magpalipin. Baka ano. Leonor, shout out. Jenny Quadra, shout out po. Elmer Oga, may ganun shout out. Sabi ni Jenny. Nakakapon tulog din yan. Magkataon mo. Lagi ako nakasubaybay sa inyo. Hey, thank you so much, Benjamin. Thank you so much. Benjamin David. Maraming salamat po. 22 viewers, salamat po. Salamat. Wala pa si Kuya Sani, wala pa si Tatay Robin at si Robert Bagalano, wala pa. Sisipunta yun. Pupunta si Robert. Bagalano. Kaya na si Kuya Sani magsisimba daw. Paano na yan? Undawin na yan si Sunny King. Kaya pa yan, mga 10-10. Kasi alas 10 na eh. Magalit 10 na. Jacket na, Mark, okay. Pag nag-live ako, ito lang. Yan lang. Yan, may jacket ka na. 16 viewers, maraming salamat po. Nak, yung milk mo. Sakitan mo na si Benjamin. Yes, Pusadas, thank you so much. Team Kasanga, maraming salamat. Yes po, Sadas. Salamat po. Ligo muna ako. Sige lang sa kay B-Boy, maraming salamat. 18 viewers, maraming salamat po. Ano yan? Sardines? Ligo sardines? Mandaragat Hoy, Mandaragat Explorer! Hello, kumusta? Okay naman. Kahit pa paano ay nakakapit tayo. Nakapasa. Lakas ni Mandaragat. Kulang yung kanino. Okay, thanks always watching. Thank you so much. Anual Abigera, shout out. Thank you yung. Dahil lipat mo nga yung... Hindi, dito ko nga lalagay yung para malapit. Lapit mo. Para tutok sa amin. Mandaragat boom! By B-Boy! Ayan, 20 pure. Kita ng laki ng tiyan ko. Mandaragat, maraming salamat sa pagpasyal. Damar, thank you so much. Benjamin, Mandaragat, may shout out. Benjamin, hello po sa BBB TV. 5CP play ko nung isang araw. Daming gadget ah.
5CP, Plicon nung isang. Oy, thank you, Mandaragat. Maraming salamat. Morning, oh. Kaya pala, nag-ano ako nun eh. Mga kawaray. Ang aking, ano nun, ang aking kulang, nasa ano yun, 12,000 nung nag-update si Idol nung gabi. Nasa 12,000. Nagulat ako, bandang alas 5, nasa mahigit 4,000 na lang. Sabi ko lang, may chance yata makapasok. Kaya thankful. Thankful sa lahat ng sumuporta talaga. Oh no! We're done. Morning to all her mga kawaray, sabi ni Dar Where's the Abilera. pen? Hey, Congrats kawaray, Miguel Sat Gogo. Thank you so much. sorry. Iboy TV, sabi ni Mandaragat Explorer TV. Nak, maingay ka na. My A's. Congrats. Mandaragat Explorer, Miguel Sat out. Lagay mo to doon. The Great TV shout out. Hi Sir Joselito 5. Congrats pa di. Oh, mo pa naagay mo. Damon salamat. The Great TV. Shout out. Hello Jenny Quadro, sabi ni Mandaragat Explorer. Muna. 26 viewers, maraming salamat po. Sorry. Congratulations, Idol. Thank you so much Jenny Quadra. Mandaragat, number 1 yata sa Oh, number 1 sa views. Sa revenue, pang ano siya eh. Ang kasi si Steve ang number 1 sa revenue. Malaki ang Steve. 27 viewers, thank you so much. Makakasawa dyan sila Steve ng 1 million. No? Kasi nakaraan, magkano? Hindi, pag next challenge makakasamasali pa siya ulit. Mayroong sasawarin. Yung nakaraan ng challenge niya eh. Magkano na sa 300 Masali yun? siya dun sa Team Amihan, di ba? Oo, kasali ko ba siya? Kaya maraming nagsasabi, Step, patay siya. Lakas na Steve, no? At yan, maupay nga aga, sangkay. Channel 8. Ate Ann, hello po. Maraming salamat. Thank you mga kawaray, thank you. Hagiyo channel, Hagiyo. Nakasubscribe ako nito dati. Bago to. Pero nakata. Hagiyo channel, shout out. Dating dikit po tayo, El Marugay. Na, dating dikit na pala ako kay Hagigo. Salamat Hagigo. Hagiyo. Hagiyo. Hagiyo channel. Nakadikit na pala ako dyan. Baka lumampas ka sa oras ay hindi. Kasi Kuya Sanit. Tawag mo, tawag ba? Saan ka na? Ay, nandiyan na pala sa court. wait lang. Ay, susunod Pero na. sa court, andito ako. Yun na, sige. Iba-vlog yan, vlog. Salamat po, dating dikit sa host. Hagiyo channel. Dating dikit din ako sa'yo. Na? El Marugay. Lalabas na. Ay, pasok natin. Saan yung bakit ka nadikitan? Kaya ano yata kay... Kuya, Kuya Elmer. Hindi, dati kay ano, Tuniba. Ituniba. Pasakta na ako TV. yung electric fan dyan. Ba't walang jacket? Wait lang po, lumabas lang. Yung magja-jacket na sinundo. Ituniba yata kita nadikitan eh, Hagiyo. Jenny Quadra, The Great TV, mega love shoutout. Wait lang po at sinundo si Sunshine TV. At yan, Mandaragat Explorer TV, mega love shout, OTW. Doon ka na po. Hello at yan, Okay na, tanggalin natin lang. The Great TV, Hagiyo Channel, Dagpo, Dikit, sabi niyo. Liga dito. Sorry. The Great TV. Ay, kuya, Dito. John, Ah, are you sorry?
Benjamin David, salamat sa part. Sorry. Ay, yung ano lang, yung ano ko lang dyan. Ayan na. Parts and sauce. Akal ka dito. Chinelas lang ako kasi umuulan kanina nang umalis ako eh. Salsora. Yun. Akal ka dito, dito ka. Ah, Sunshine is in the house. Yes, Sunny in the house. Mga kawaray, nandito na. Yes. Nandiyan ba kayo, Sunny? Hindi ako nakaka-live. Nandito yung mga ano natin. Talagang mga sulit. Agi yung channel, wait lang po. At ginagamit pa yung kanyang cellphone. Walang jacket. Laki ang mga taste mo, nag-demo ko niya. Ikaw naka-live? Oo. Ulit. Ano, bliss ka muna, bliss, oy. Bliss ka. Bliss ka kay Kuya Elmer. Ayun yun. Bait naman pala eh. Kararating mo na? Balik Paligo mo pa ako. ako. Minsan. Hindi ka gamit Pagalitan na na ako. biglang Wings. Nagpito ka ah. Shoutout mo muna Ano sila. sa dumating? Wala pala sa akin. Mura kita pala sa akin. no? Sali, shoutout mo muna yung mga ano natin dyan. Malaki May ba ako? bibilin lang. Ayan, hello po. Bumabas ka na naman. Glory Creation, shout out. Hello po sa dumating. Mega shout out. Virgin Quadra. Good morning, Glory Creation. Jenny Quadra. Shout out. Sir Lauro Puntad. Shout out po. Hey, Lauro. Ang daw sa dali. Salamat, ah. Wala, ah. Ate Ann. Good morning. Sangkay, baba muna ako. Balik ako. Naka-live. Tapa, paalis kasi ako. Dumaan lang. Agiyos Channel. Good morning. The Great TV. Good morning, Benjamin David. YMC Official. Shout out. Sunshine. Mandarayat. Shout out. Guns N' Roses, Mark, Kurad, Kampante, tuloy ang upload sa 21 na bigat na daanan. YNZ. Good morning. More pa. Ano yung color mo doon? Kunin Hello, mo. Aguyo. Hello, co-host. Yung color. Higit ako ito, alam ko. Hey, Alex. Shout out. Ihagiyo. Kailan may sinto? Ihagiyo channel. Dahil. Hagiyo. May upcoming si Hagiyo, 25 minutes late, popular music. Elisa Manuel. Shout out sa mga kasangga dyan, foundation. Hagiyo, 16 thumbs up sa upcoming mo. Salamat nga pala kay Ma'am May Santos at kay Sir sino yun? Eric Corpus. Benjamin David. Hagiyo. Shout out. Bebang! What's up? I'm here. Nakalay pa ba si Liboy? Tawa ko ng tawa dito kaya na. Oo, hindi ka nakatulog dyan. Ay, ikaw maganda pa. Si Maria. Kahit antok Grabe na ako. grabe ka mali-mali eh. Sinakan eh. Binuhat. Salbahe si Luko eh. Shoutout nga pala kay Luko. Kung nasan ka man. Stay put ka na nandyan. Danman! Shoutout. Sahal ninyo mulak, shout out. Si Jeff Tao. Lalagyan na. Sir Jess Posada, shoutout. Grabe sa top nila yan, kung sumusuko. Bulita Reyes. Shoutout.
Dahil sa thumbnail ah. Mga yan. Ano ba gumawa ng thumbnail? Tama lang thumbnail. Boy, tara, punta ka rito. Lipad ka. Pat, sakyan mo yung tungkod ko. Buong girl, shout out. Diyan ka na lang. Brother Bing, shout out. Guns N' Roses. Bigyan lang shout out sa'yo. Gigoy TV. Guns N' Roses. Guns N' Roses. Guns N' Roses. Sila naman. Pero sa parang champions. Meron din pala. Pentadeca, shout out po. Wala naman eh. Ano Liga Love, shout out, brother. Ano? Lalim. Kanino? Ba't nandiyan ka, brother? Penta Deca. Good morning. Bigyan lang shout out po. Bitap eh. Sabi. Brother Ben, kasi nung nandito ka, ayaw mo makipagkita sa akin. Sino to? Gusto kitang puntahan, ayaw mo naman. Mambing, shout out. Sunny Shem TV, Brother Ben. Dito lang yan sa Katabi ko. bayan. Si Kuya Beng. Dikit po ako sa inyo. Mambing. Lalaki yan. Dati siya dito. Kaya ba? Ang Beng ang Dati sa... siya, nagtitinda, tindahan. Oo nga. Dito lang yan sa bayan. Ano ba yun? Mga tinday. Mga candy. Sorry, serving ah. Shout out. Sunny Shem TV. Official. Brother, ang kanyang ano. Hindi naman kita. I-type ko na lang dyan. Hindi naman kita. Ayan, Brother Beng, oh. Bell all. Ayan, Brother Beng, oh. Kita mo na. Sunny Shen. Oy, Carlin Reyes, shout out. Salamat sa support. Pag mumotor, ha, pagpunta ko rito, may disgrasya eh. Nakapost sa Facebook, o bangga. Wala sandal. Nag-iingat niya ako dahil ano, pudpud na yung budong. Yan din, diba? Shout out po sa Negros, taga Negros. Oriental po kami. Wait, tignan ko. Sige, wag mo lang. Gawin mo lang, Brother Beng. B-boy, mag-uwed ako. Ito yung naabangan mo, B-boy. Oh, yan. Nga lang, may pang loob. Ano pa? Hello, Bebang. Good morning. Ano natin? Munguya Ay, na naman. Patay tayo. Bebang, tara, punta ka rito. Hey, Sunny Bob. Jan, Hello, Bob. Good morning. Nag-alap shout out. Hindi ala tayo dyan mo kasi nakikita eh. Itchak ko lang. Sino raw magpapalipad ng pula sa CSK Elmer? Oo nga. So, Sino ba yun? happy birthday, So. Palipad ka na, So. Chin Chan Su. Shout out. Type mo daw yung watch mo. Kinino? Sabi ni Brother Bill. Sino? Ayan, no? Ah, hindi, punta ko na lang. Iwan na lang akong bakas. Puntahan ka na lang niya. Iwan na lang siya ng baka sa'yo. Erap Vlog, Gupay na aga, Sangkay, shout out, everyone. So,
Sabi ni Maruko, malaki daw mata mo. Sus, salamat sa ano, sa support ko. Ano? Alright. na si Rex Justin. Shout out Rex Justin. Sabi ni John Jane, di ba? Binuksan ko lang. Watching from Pasig. Salamat po, Ate Che. Yan, pag pumunta sila ng Robert Pagalanan. Pumunta si Robert. Tulog. Ano sa tutulog ko? Terbing dyan. Ano ko? Nako. Brother Delvin, papasok siya sa ano mo, magpo-comment na lang. Tita Awa. Nag-ano sa messenger. Good morning sa lahat. Work lang muna po. Ingat na so. Nakawin ka na pala sangkay, sabi ni Harap Vlog TV. Yan mga bigara. So, maya balikan kita. Nakalive ka na ba, Brother Vin? Ay, 35 viewers ba? Dumami yung viewers ko nung pumunta si Kuya Sani ah. Oo nga. Kanina 200, at ano lang, 20. Ilan ba yan? 20 lang yun. Ha? 20 lang yung kanina. Ngayon? Ikaw lang pala inabangan nila. Uy, artistahin pala si Kuya Sani, uy. Ilan? Bang hatak mo. Galing mo. Ha? Wala mo matako eh. 35. 34 viewers, shout out. Ay, baka naman. Ay, isang kahirap. No Recreation, shout out. Sunang Bukana kapatid, shout out. Che, thank you so much, Nanay Che. Congrats na sa naging challenge sa Batangas. Thank you po at Nanay Che. Teka lang ha, tatapusin ko lang yung kay Bing. Kasi, iwan akong bakas. Hindi ko mababasa yan. Bing, Ah. naman ka na ni... Surikaw na ngayon yan. Naka-share down na siya. Surikaw. Eric. 32 viewers, shout out. Naka-live din si Eric. Eric. Ano na yung boss? No restriction. Salam. Drinks. Premiere na pa yung kay Tita Ang. Bring of San Jose. Pakaway-kaway. Elmer, so drinks. Yan naman eh. Ayaw mo? Drinks, ayaw mo? Hindi tayo mag-inom na malalasing tayo, malosong. Tama na yung, ano tayo ng ano. Kapi kami, kapi. Kaso bumubula. Rito ka na. May tilapia dala na mo nabigay ng kahaw. Ah, pinito ko na. Mamaya po. Tanghalian mo. Tapos na po. Kinain na namin. Eh, sana hindi pa kumain to eh. Simple Ayun na. lang. Ha? Tol, simple lang. Shout Eh, out. sana eh. Wala akong ano. Guns and Roses. Shout out. Out to board. Naubusan. Legit lang. Hindi okay lang yun. Guns, Roses, shout out. Photo words in easy. Robert, saan ka na? Robert Bagalana. Shout Nandito na out. sila. Ate Robin, punta ka na rin. Okay, Pagkati-hatian na, maya sukli. pagkati-hatian na natin tong ano. Okay, maya, sukli ako. Sige, Kuya Bing, San Jose TV. Thank you so much. Glory Creation, thank you so much. Laki rin pala ni Sanchez eh. Kala ko sa ano lang eh. Sa camera lang. Congrats po, Torwaray. Sabi ni... All this one. Ay, simple lang, thank you so much. Congrats po, Simple lang. Tol Waray. Thank you so much po sa suporta, guys. At yan, nung nakauwi na tayo at siyempre, inana tayo ng ating mga kaibigan sa YT at sa Sword Community. Kila Kuya Elmer, si Kuya Sani, sa Robert Bagalano, si Tatay Robin pupunta yan. Hindi kasi nagaliwan eh. Congrats po, Jenny Quadra, shout out. 30 viewers, maraming salamat mo. Baka naman, try nyo dyan, yung ano natin dyan, yung dollar sign, baka gumagana yan. Gumagana kaya yan.
May dollar sign dyan, baka naman. Gusto nyo. Hindi kami nagiinom ha. Gini Quadra, idol, bababa po. Wow! Balikan ko po kayo. May pasalubong. Thank you. May pasalubong kay Kuya Sonny. Thank you ka. Thank you. Living done. Simple lang, salamat sa pa-heart-heart. Bless you, Baba muna. Roland Simple Villanueva. lang. Big love shoutout. Tambay lang dito, busy lang. Roland Villanueva. Salamat, brother Good Vin. morning. Sige, Jenny. Sige, babay muna, babay. Dito na, huwag ka na. Yeah, ingat, Jenny, Quadra. Get mo yung cooler mo doon, oh. Thank you, ikaw. Lima, shout out. Thank you ikaw kay Kuya Sonny. Thank you, ikaw. Thank you, ikaw. Kuya Sonny. Thank you po. Ah, One is equal. Baba na, baba. thank you na siya lang nakarinig. Ano ba? Che, big love shoutout. Wala na nga dyan. Wala daw, no. Lane Channel, Arlene. Good morning, Insan. Doon na. Era, shoutout. Huwag ka na doon na rin, ah. Insan ni Mark. Sino? Insan mo. Island Channel. Insan, shout out. Good morning. Insan. Malan, shout out po, Malan. Mailing Tanawan. Si Sonny nasa trabaho. Silent viewer lang kami sa'yo. May tao na tao si Negros po kami. Sabi ni Johnny. Ayan. Ma'am Perselda, maraming salamat po. Iselda Channel, shout out po. Ayun si Selda, no? Bullseye, shout out. Bullseye, Team Kasangga. Team Kasangga, thank you so much. Eric Tilman. Bullseye. Kasangga. Big love shoutout. Good morning. Job. Alvin Bas. Maylin. Alvin Tanawan. Bags, Shoutout. Lin. Shoutout. Linma. Bye. Sanggay Lenma. Thank you so much, Sanggay. Sanggay, ano na? Baka naman, pagalawin mo naman yung ano natin dyan. Para maligres naman. Griselda. Big love shoutout. Press the dollar sign. Anselmo. Romano. Shoutout. Elmer Romano. Anselmo Romano, Elmer Romano, family watching from Ontario, Canada. Good luck Good sa luck next sa next challenge. Thank you po, sir. Salamat po, Sir Anselmo. Anselmo. Alvin Bags. Halika dito. Tama ba? Tama. Alvin Bags. Big love shoutout. Ako na kaya ako. 33 viewers, maraming salamat po. Anselmo Romano, Yummy, oh. 1185. Kanina na siguro. Marco, po ka sa gitna namin. Sabi ni Bullseye. Papalipad yan. Ano mangyayari yan? 101 o 01? Magiging ano ko nun? Palaman. Palaman. Ang lalaki niyan nila. Liit ko lang. Pag Dito durog ako niyan mga yan. Hindi lang nga tayong sa akin halta. Wala na nga dyan. Tawa, Billy Grace. Bullseye. Wang. Ge. Tawa ka. I paper pills. Kaya paper mo doon. Sa pencil. Get mo ba dyan? Mamaya, pagdating ni Kuya Ruben, medyo malapad-lapad yun. Dito natin po. Sa gitna. Mas ba yun? Mas kunawag ba yun? Hindi. Parang ano namin ni si Mark. Ah! Ang pencil. Tawa pa, hala. Well, Tama, si Chris, bisita. Kasali ako sa challenge Insan, Len. Yung Kasali at graduate ako sa second round. Kaya third round na tayo. Papunta na tayo sa paper mo. katotohanan. Sana May naka, ipit ka ano sa- tayo. Nakalagpas. Kung ikaw ipiting ko. Sis Grace, good morning. Sabi niya, Len, Chana. Hindi ako nakatawag Ipit sa'yo. ka sa Maayos ka, buwang girl. Sana, Grace. Ah! Bebang, oh. Okay na yung Si phone mo. Buwang girl. Yung cellphone na lang din dalawa. Ah, Ito lang pula. Halika dito. Joey. Joel Sorolla. Joel Sorilia. Big love shoutout. Kuya Sani. Kuya mo mukha mo.
Inumin nyo na, yung malalamig yan. Joel, thank you so much, Joel. Kuya Sunny, sabi ni Mary Grace Francisco, congrats, Mark Joe. Ay, thank you, Ma'am Criselda, maraming Hindi ko salamat. kilala yun. 31 viewers, maraming thank you po. Boss, ay, Team Kasangga, maraming salamat po sa inyo. Sali sa Miguel, shout out. Guys, thank you so much po sa inyong lahat, ha. Sport. Kilid mo yung toys. Sport Ayaw ko yun. lang na, si Bruce ay kasangga rin pala. Mga Kasangga. Dami yung sila nagsusuporto. Kasi lagi na niya, wala nang mga ano eh. Naruto, nag-book ay lang nakalagay. Mark, Peter Ah, Perez, sabi mo na baka sipag lang. 5K. Makagraduate ka. views daily. 820. Mark, sikapin mo maka 5K views. Daily till 20. Kaya nga eh. Ilang views ba yung ano mo? Yung paning araw? Meron ako in-upload na ano. Nasa ano pa lang. Isa pa lang na-upload. Hindi naman lang kita yun. Ilan yun? Yun nga, nasa 400 pa. Matthew and Mommy's World. Ay, Sanggay Matthew, shout out. Matthew! Magandang shoutout! Magandang umaga, Mark, Matthew. ayaw daw kami Sipag dalawa, lang pag may pula dyan. Ay, siya lang! Graduate ka. Peter Perez, maraming salamat po. Matthew and Mommy's World. Pag nagpula daw dyan, sasayaw kami. Oo, Sanggay Siya Matthew. lang. Bonsai, Team Kasangga, maraming salamat po. Sawa na eh. Shout out nyo si Idol, nandyan yan, nanonood lang. Makakasayaw ba ako? May tungkod ako. Sanggay Matthew, thank you. Idol Jeff! Shoutout! Nanonood yan. Alam ko, nanonood kay Nanonood Jazz si Idol Ubo. Shout out, Idol Japper. Yung doubt natin. Ngayon na. Wala na. Oh, ayaw. Sayaw. Ayaw. O, sayaw ka raw. Tararan, tan, tarararan. Tarararan. Sige, dance. Walang total sayaw. Ilang total sayaw. Sige, dance. Walang Sige, total sa sayaw. sige dance, walang total sa sayaw. Ano? Buanggar, ikaw sumayaw. Sayaw daw, Kuya Sani. 35 viewers. Sayaw, Mark. Patugtog ka, Mark. Patugtog ka. Kung itugtog ka, sasayaw ako para sa'yo. Masan ba yung ano man, speaker? Kalikod mo ata. Mukhang may pinuyat dito ah. Wala Balikod pa. mo. Saan balikod mo? Ito o likod mo. Diba? Labas mo si friend. Mukhang may nagpuyat dun eh. Sino? Sayaw, patugtog ka, Mark. Wait lang po, sa kay Matthew. and Mommy's World para daw sa palipad. Sayaw daw, sabi ni Matthew, ang sound. Mommy's Word para daw sa palipad. Yan, Mar, hello, sabi niya. The Great TV, thank you so much. Joel Sorila, shout out po. Sorila ba? Thank you so much. Makikisuyo kami. Like and share na lang oh. Para dumami pa tayo. Nasaan ang charger dyan? Nasaan ang charger dyan? Sayaw daw para sa pangarap. Puro mo. Kukuha nito. Pwede ba ganito lang? You're listening to DJ Royal Remix. Ayun na, Romano. Sobra sa lahat. Nung nakapasok pa sa kanya. Ay, ito kayo. Shout out. Yan, sabi ni Barb. Ayan, Mar, Romano, sobrang saya namin nung nakapasok ka sa third round. Thank you po, Anselmo Romano, thank you so much po. Salamat sa support ha. Dancing. Telesa Monroe, shout out. Susod natin ng 30 viewers. Ano pa, Mark? Opo.
Bali mo pa sa'yo. Para makita ka. Yan. Sir Sanchez, isa na yung sa'yo ka. 33 viewers, thank you so much. Napasok ka. Napasok. Glory Creation, thank you so much. Sir Sunny, sayo na. Kami ni Len Channel. Matthew, thank you. Wala ko na. Nakapag magsayaw. Para magpalipad na si Mamagso. Kuya Sunny, busy. Kunwari wala siya nalalaman na sumasayaw na kami. Patay mali. Pinapasok ko. Patay mali siya. Para dumami. Tayo! Pag sumasayaw. Ulo. Ulo muna, ulo. Inaano lang namin yung pagkapasok natin sa ano. Inaano lang namin yung pagkapasok ko sa third round. Viewers, 33 viewers, thank you so much. Tayo na, Sir Sunny Sen. Sabi ni Len Channel. Isang tunghay, ha? 33 viewers, thank you so much. Nakapractice ka na ako, kauray yung wala. Yang kaya ng tinggogo. Nahiya pa si Sunny Sen sumayaw. Lobat! Che, thank you so much, Che. Kay Matthew, thank you so much. Dito po ulit ako. Kuya Elmer, masakit pa niyan, masayaw. Dito po ako, ulit, idol. Thank you. Jenny. Matthew and Mami's Word, thank you so much sa kay Matthew. Sir Joel, thank you so much. Len Channel, thank you so much. Sitan muna tayo sa town. Pull muna ka na eh. Matthew, hindi ka na shout out. Galing yung ting-ting-ting lang. Tayo na yan ako. Oo. Sige na, Richard. Busy pa siya, busy. 34 viewers, thank you so much. Pasayawin pala ha. Pasayawin pala. Che, thank you so much, Che.
Mega Lord shout out, Idol Dropper. Sabi niya, Gama. 34 viewers, maraming salamat po sa inyo. Ayaw ko ito, pero sa inyo ko na namin kasi sinasabi sa inyo. Leonard Quadra, Mega Lord shout out, sabi niya, Len Channel, YNC Official, thank you so much. Mark, Joe, paano ba magpalipad? I-text mo sa akin kung paano send mo marumali from Canada. Ano po, yung dollar sign po dyan, pindutin nyo lang po. May pagpipilian po kayo dyan. Yan. Pagpipilian kayo dyan sa Meron dyan nakalagay super chat. Ay, ito, pahirap po sa inyo po. Yan po, wait lang ha. Yan. Ito po, pipindutin nyo tong ano, sir. Yan. Yung dollar sign, pindot. Tapos meron ditong super chat. Yan, super chat. Super chat po. Ayan. Pula yan na. Ayan. Tapos, mapili lang ka lang. Oy! Sangkay! Oy! Ay, Insan Len, thank you so much. Len Channel. Yan, yan sir. Len Channel, salamat po. Pipindutin nyo lang dyan kung magkano gusto nyo ibigay. Thank you, Len. Thank you so much. Noel Buendia, balik ka daw tulay. Noel, hindi yan. Balik ka daw sa tulay. Buka na. Balik ka. Daw buka na magtulay pa kasi. Pasaway, hindi Balik ko shoutout Noel. sa'yo ha. Ay, Pasaway. Maraming salamat sa Pasaway sa pagpasok mo. Ano. Yan lang ang Pasaway sa muna. Pasaway. Thank you so much. Walang ano man. Okay na yan. Well, buen dia. Pasaway. Next time na lang. Wala pa sa audio. Okay lang. Okay lang. No problem. Salamat. Salamat. Hi, Barbs. Thank you so much, Barbs. Barb, you have a colorful. Please fly away. Happy viewers. Check it out. Pwede ba tumuturo lang? Turo-turo lang na. 700 na palang views ko, no? Ano ko? Ang grabe pera na Lagi yan. Yung binili niyo sa Lazada yan. Ay, ganun ba? Isang libo na eh. Yeah. Short lang ano. Wala kasing live ka daw pa. Tawa. Pasaway.
sumayaw sana si Sir Sunny sa TV. Tinaasan ko yun. Tinaasan daw niya sa akin. Ikaw pala eh. Unless naman natin kasangga member Eric and me. Thank you so much. Love you. For solid word. Versus Japper Sniper. Thank you so much. Boss Jay, thank you so much, Boss Jay. Owen Santos, sarap. Saan yan? Sabay. Namunti namin yung tahanan. Hi, 26 viewers, thank you so much. Rebang, alam mo na. Boss Jay, thank you. Boss Jay, shout out. Shout out po, shout out sa lahat po ng nandito. Thank you so much. At sa lahat na nag-congrats sa atin. Siyempre, hindi naman mangyayari po ito kung hindi dahil sa mga to na talaga nakasupport sa atin. At Sa inyo. nagtiwala at sa inyo. Maraming salamat po talaga. Sa inyong lahat dyan. Thank you Mga so tao much. lang Sa Wala. support kay Mark Joe Waran. Kabsat Len, sabi na no, Boss Jay. Maraming salamat sa inyo lahat sa tiwala nyo sa akin. Sabi ni Jenny Quadra, buang girl, may grab shoutout. Kala ko mayroon na. Shot yun. Merry Grace, bigla shout out lang. Kala ko nagsabi na. Miss Grace, ayaw sumayaw eh. 28 viewers, thank you so much guys. Lino Maraming Official, salamat. shout out. Elisa Manuel, maraming salamat. Ay, Samuok, Samuok TV! thank you. Thumbs up Bigyan ng boss. Good shout out. morning po sa lahat. Ay, thank you so much Samuok. Maraming salamat Len Channel. Miguel at shout out. Isangga. Salamat. Thank you so much po Team Kasangga. At Sir Edo G. Thank you so much. Maraming Ano ba? salamat po. Di. Baka napasyal lang. Baka ano. Imok ya, salamat. Sir Eddie G. Boy, thank you so much. Kay Mark Joe. Ayo! Street lines! At sa lahat. Nagkakulay na rin ang isa. Salamat. Link Channel 1. Oy, thank you sang kay ano. Iselda! Ang Preseda, thank you so much. Gusto mong dagdagan yan? Yabi boy, Diyos mio, di pa tapos mag... B-boy, papatalo ka ba dyan kay Iselda? Oo nga. Oy, Grace, baka naman. Grace. Buang girl, bawasan mo yung naiipon mo. Marami ka lang ipon dyan. Baka naman. Bawas-bawasan mo yan. Ah, dinadaan na lang sa tao ni B-boy. Madi, Idol Madi, maraming salamat. Oy, wasalak! Wasalak. Shout out. Thank you, wasalak! Thank you, wasalak. Hindi ka na makakabudol dito. Malayo na to. Wasalak, wasalak, thank you. Wasalak, pinagtutulungan na namin ha. Hello, sabi niya, wasalak. Gusto Lain- mo lain may naman kulay? yung wasalak Oo eh. naman, ano bang kulay yung ibibigay mo? Huwag lang yung ano, ipaninda mo. Obi, gusto Marjo. Reka, Obi. Nung nandun ako sa kubo ni Sayaw ka Cristian muna, Lando. Kuya Sani. Aray Hindi, ka. palipad ka muna, para sigurado. Congrats, Koray. Tuloy mo lang yung content mo ng Pulobi at sa palengke sa inyo. Malay mo mag-viral ka dun. Oo nga, Sir Joel. Katigba, Gagawin ko po yun talaga. Sabi Jenny Quadra. Sinabihan din ako ni Idol Jeff na tuloy ko daw yung Pulobing nang hihingi ako tapos itutulong ko. Gagawin ko po yan. Buang Maling girl, katigbab, Miguel check Sharon mo, sabi ni kailangan Gina palipad muna. Quadra. Sayaw ka muna. Ma'am Jane, Kilala kita. shout out. Hindi Sabi ka ni Madi nagpapalipad. Ah, Jenny Katigbab. Quadra, shout out. Ma'am Craselda, thank you. Sa Mohawk, salamat sa kwarta. Gusto ko ano ha, buang girl, yung pink o kaya pula. Reka. Ordo man si Grace. Bago kita sayawan. Gusto mo ba yung pang... Pang-action star na sayaw. Madi, Katay-Giri, ano sa B-boy? Boom! Sino ba yan? Sino bang... Sino daw yung dalawa, Mark? Katabi. Sino sabi? Madi! Si Sani Kuya Ken, TV. Kuya Sani, Sent TV official, at saka si Kuya Elmer Ogay. Mga solid sower dyan. Sani, nabudol mo. Ay, Sani. Mati, nabudol mo rin ako sa bubuli ko siya Lando. Saan ba? Nandun nga sa gilid mo.
Tumabi, nakalimutan mo na ako ah. Naka-live ako, buti nga, naka-live ako noon. Pwede kitang tanggihan sana. Kulay green? Paikot, ikot. Huwag naman. Nakakonect ako sa inyo, di ba? Ayun. Yun lang yan. Biboy, anong magic katagi? Gamit ko kasi data. Ayun, dito. Ikot. Hoy, Miko. May ka ba? Elizabeth, Manuel, Tim Kasangga, Yahoo. Hindi mo umikot, ako lang umikot. Pemix, nag-grab shoutout. Happy morning. Dito na gano'n sa akin. Felix, ah. Pimex, thank you so much, Pimex. Pemix, baka di mo kilala sa Anishan TV. Yung siya. Nakikita ko sa'yo, Pemix, ha? Phoenix, buwan ng wika. Baka ikaw ang umiikot. Buwan ng wika, Phoenix. Belol. Kagrasa, nag-grab shoutout. Di ba kasali ko sa ano? Ads pa, ads. Pasok yan. Phoenix. Congrats, Kagrasa. Yan ba? Oo, ayun. Sa dulo. Ay, Kagrasa, congrats, tol! Congrats din sa'yo. Maraming salamat po. Tsaka kay Ano ba yun? Jomong Kabisdak. Congrats din Kapanali. sa'yo, Jomong Kabisdak. Kagrasa? Pupunta na ako tol. Papunta na daw si Sa Kampanali dyan, di ba? Kapanali. Nagrasa. Nagpalipad na si Sis Grace. Oo nga, ayaw magpalipad ni Grace. Sa Mohawk TV, maraming salamat. Kagrasa TV, maraming salamat po. Griselda! Ayaw mo palipad niya, no? Ni Buang Girl. Higitan mo nga. Grace, huwag masyado sambahin niya. Ano ko? Ba't napunta dito? Sino? Walang electric man min sa tayo. Wala pa rin siya. Doon sa kabila. Ilipat mo. Tanggalin ko na yun siya. Saan yun? Lipat mo ito din. Tapos na pala. Isi naman pala. Sino? Hindi tao. Tupod na, nakalimutan ko na. Itaw, pasensya na. Baka nanonood ka. Nakaligtaan ko. Si Elmer, pasuloy mo ko. Ayaw. Lumamig naman tayo rin. Hindi na nakahiga yung camera. Ha? Hindi na nakahiga yung camera. Gawin mo na. Di ko masuga. Idol. Di ko masuga. Alam ko po kaya. Kaya mo po. Sige lang po, Len. Din channel parang Jenny. Ay, bro. Idol, go lang po, Mark Joe, Maray TV, alam ko po, kaya niyo. Ay, thank you so much, Jenny. Yan yung binigyan mong bigas eh, napakasulit talaga sa akin. Try mo sumayaw, Sir Sanisen. Uy, try mo daw. Kulay ka muna. Huli ka muna. Mahirap pilitin yung ayaw. Kumbaga sa ano, mahirap bisingin yung bising. Ano, lobat pag walang kulay. Higa mo yung Mahirap sumayo ng walang kulay yung maganda-ganda eh. kung sa taas. Ako. Yan. Ito raw mo yung magdano.
Hindi po, lagi lang dinadaan sa tawa. Remix, buwan ng wika. Girls. Galing ka trabaho niya, Kuya Sani. Oo, dapat tulog. Ano, sila ka mo. Tapos, kailangan ko makapasok ulit mamaya ng Kapag-iba ka kasi budget lang sabi. Alas 5? bakit. Kanina ano, delivery, pick up itlog. Maalat at saka puti. No? Yung order na po rin. Wait lang eh. Sangay Matthew, thank you so much. Oy, Sani Sen, magpalipad ka na, hoy. So, Fly na nag... dapat nga, Biboy, ikaw magpapalipad, nagpalipad. magpapasal siya. Di ko pa nakikita na ano, nagpalipad. O kaya na-experience man lang. Ha? Dito palipad mo. Magpasound ka na isa, no? Yan na. Alisin mo na to. Muna ko to. Hindi natin mag-vlog ng mga vlog. Oh, sige, kadrasa. Vlog ka. Boss J, thank you. Then channel. Pag si B-Boy ay sumayaw. Agad yan. Alright ka. Magandang umaga sa lahat, sabi ni Kadrasa. Magandang umaga sa lahat. Yan po, kadrasa mo lang sa mga. Spine niya, Idol Japper, meron ako dito ng dalawang vlog. Meron pa ng pangatlo. Pa-private ko lang yun. Kasi tingnan. Oo nga pala. Nakalimutan kong vlogger ako. Wala ka ba na sticker sa akin, ano? Meron ka? Oo, ayos ah. Sana all. Meron pong sticker na. So, yun, nandito na tayo sa loob mga kabarangay. Nakalimutan ko, isa akong vlogger! Kuya Elmer, Ugay. Ito si ano? Si Waray. Marjo, Waray TV. Bibigyan mo si Kuya Elmer, si Kuya Sani. At nasa live tayo mga kabarangay. Ayan na o. Ano sa yung Shoutout po sa lahat ng mga pumasok sa live ng Marjo, Waray. May pag-video ka kami. Thank you. Huwag yung persahin yung viewers naman. Sabi ni. Update ko kayo mamaya. Huwag yung persahin yung viewers. Noel Ramos, wala po yun. Biro-biroan lang namin yan. Ano lang namin yun. Joke lang namin. Joke lang namin yan. Kung tutuhanin nila. Sana all may sticker. May palipad na. Ha. Ayan. Sticker ko. Bye! Lovely, Good morning! Regalab shoutout sa iyo. Ayan, may sticker na. Yo, what's up mga kawaray? Nandito yung kay How. Sticker at kay Idol Jeff. Lumay-lumay yung isa. Daming binigay sa akin na yung How. At yung sticker natin mga kawaray. Diba? Bibigay natin kay Kuya Sani. Kuya Sani ah. Bibigyan tayo ng sticker ni Marjo Waray. Sana all may sticker. Sana all may sticker. Bawas na ako dito ng ano kay How. Sticker niya. Ito kay Kahaw ito. Shower, Shows galing kay Idol Jeff. Guwapo. Ito yung ano eh, guwatin sa tulay. Pantid sa tulay. Tayo niya. Pantid daw sa tulay mga kawaray. Ayan. Ayan. Dami naman. Kaya pabigay sa'yo. Bigyan mo na lang si, ikaw. Sorry. Oo. Binigay niya sa akin yan. Tapos bigyan mo na si Tatay Robin. At si mamaya si bigyan mo rin. Oh, thank you nga pala kay kay Imar. Mar, thank you so much. Ikaw, official. Mamaya na lang yung Bigyan isda. ako. Hindi pa naman sila ako. Meron din akong tambak na ako ng Seward. Kaya Idol Jeff. Ay! Ay, shout out. Babahagi natin ito mga barangay. Now, thank you. Hindi nyo muna. Salamat sa sticker mo. Bago nyo. Dami naman. Ang dami nito anin ko.
Dalawa kayo sa akin. Para ikaw pamahagin siya ng magbunito. So, good. Ay! Oy! Mamaya ka na, Claude. Wala kang ilaw dyan. O yung mga kabarya, pinaligaw. Mga kawaray, mga Saring natin sa tulay. Masyada kayo gitna. Pwede ba lahat Yung Rabel. Ay, dito ka, dito ka. Sober. Di, diyan ka na tayo, diyan ka na tayo. Tampak na kami dito. Ikaw. Di, dito ako sa mula. Diba? Dito ako sa mula. Dito ka sa gitna. Ha? Dito ka sa gitna. Naggitaan pa talaga ako. Ayan, mga Shout out, pare. shout out. Ba? Yan, nagkaisa na ang mga mga rabas. Isa lang ka. Dalawa ba? Mas mo? Oo. Sumunod ka sa cellphone. Yan, Dito po kami sa bahay ni Mark Juwaray. Lagi tayo lahat. Lagi na lahat. pila na ayaw lagi. Yes, eh. Nakalimutan din ni Kuya Elmer na vlogger siya. Kalimutan ko. Shout out. Ay, charot. Shout out! Kuya Ruben, nakablo. Mark Juwaray. Ay, thank you so much. Ang may bahay ni Mark Juwaray TV. Yan, Diretso to, hindi kasi ako marunong mag-vlog eh. Ha? Kaya sana bigyan mo na lang sa sticker kay... Ano yan? Kanino yan? Kay Iman. Speaker ni Idol Ilan? Harper. Ha? Kay Kahaw. Ay, kakahaw? Ang dami naman ito. Mayroon na ako sword. At saka sticker ni Kakaw. Ha? Meron din, oo. Alias, Ninyo Mulak. Pinyamulak. Tingnan natin sa iba to. Ay, shoutout sa 27 viewers. Tatay Robin, sabi ni Sangkay Matthew. Ni Mark Juwaray. Oy! Baka naman masipang pangako. Pwede? Dito kami sa live ni Mark Juwaray. Dito lang, isang sipa. So, safe pa sa mga... Oy! Opo, Sasaya na naman tayo dyan. Sila, oh. Sa akin naka-black. Macho. Kuya Ruben naka-sombrero. Ay, Macho. Tatay Robin, B-Boy TV, Ay, shoutout. boy. At yung kanyang may bahay. Ope nga aga. Ope. Ope nga aga. Oh, ito na pala. Ito. Panginoon to. Ay, ito naman. May ano kami, oh. Ano to? Ano? Pizza Hut. Buko pie. Pizza pie. Buko pie. Nangungutang Buko pie. kami. Pumunta kami sa ano? Nangungutang kami sa pizza pie. Buko pie. Hindi akala ko akin. Ay, Oragon Loop. Thank you so much, Oragon Loop. Iyo pala akala ko. Ito kasabi na ako. Pang ano yan? Ha? Pang, Ikaw pa rin. pang ano yan? Pang ano yan? Eh, yung ano niya, yung... Okay. Dadicam. Mayroon ako dyan eh. Diba? Inano ko nga lang yan. Red Horse. Tatay Robin. Wala mo rin. Hindi pala nag-inom siya. Wala pa si Robert Pagalan. Hindi mo na yun eh. Picturean mo nga Ano kami. ba? Sino kaya mga bisita ni Kautal? Sabi ni Kautal. Kautal. Kaunesa, may ganap shoutout. Ah, picture tayo guys. 1, 2, 3. Hoy! Pa, 1, 2, Wala pa si ano eh. Wala pa si Robert Pagalanon eh. Sino kay Darating ba yan? Kay Kahaw? Kay Kahaw? Punta yung... Kay Kahaw? Punta Oh? Alias Ninyo Mulak. Salamat dito sa yung sticker ha. Dragon Loop, may ganap Wala shoutout. ba dyan, ano, Plastic plastic? Jumper. Sino pa isa? Salamat. Wala tayo. Yung isang sticker. Kaya Idol. Hindi ba si Ragon? Suwag yun eh. Ragon Loop. Shout out. Nakita mo lang sa TV ha. Ay, sa Canada. Ako lang nakasombrero, Yung tatanggalin ko bayan, para makita, para makita, Hoy! para makita, para makita ni Jose Lando. Kakonsi, nandito ha. Kung si Alando. Wala sa bukan ha. Shout out, Michelle. Ernesto Gonzalez. Shoutout. Kahapon kasama ni Luco. Kakonsi, ngayon kasama ko na. Shout out idol from Zamboanga City. Oy, shout out sa taga Zamboanga City. Ingat po kayo lagi diyan. God bless. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Bye-bye. Ragon Loop. Shout out sa'yo. Mga Crusader Channel, maraming salamat. 26 million in the house. Thank you. Boss Jay, thank you so much. Boss JS, salamat sa pagtambay. Pagtambay. Sa Otal Official, Boss Jay, aba, shout out sa may inyo. handaan yata dyan ah. Sino may birthday? Kaunesa, pupunta kami tulay. Wala, pupunta kaming ano, tulay. Papunta na kami ng Order namin si ano, Kuya Sani.
Elsa mo. Nahintay lang namin si Robert Bagalanon, wala pa. Maganda sana kung isakyan tayo, no? Elsa Morico, mega shoutout. Dadayo kami basketball. Ay, sa Marco, thank you. May Ikaw, bilang ikaw sa pwede. kayo, Ako Chris, rin, ako maraming rin. salamat. Biyak to, baka mamaya na, madunggol. Sentro. May buwang sa ibaba. Buwang sa kay Grace, buwang ka raw, sabi ng Desan. Salamat sa harang, Elsa. Bakit kanina pagpasok mo ng araw? Salamat po. Hanggang dito na naman. Sino? Babae mo, Kuya Elmer, babae. Mga 5 minutes. Pagtsaga ka maghahawak-hawak. Tama na yung 5 minutes. Ay, wala ka Hoy! na. Asan ba? Ay, ang iwanan. Alay. Ito yun, yung ano? Style. Yung gano'n? Ah, yung sa akin, nandun lang. Kasakit ka daw, Kuya Baterabin. Oo nga. Bakit? Katutulay. Grabe ang sakit ng ang ulo ko. Paano Ano, yun? umalis ka? Katutulay. Pagkagala mo yun. Nakambunan ako sa ano. Punta kami ng I-Mall sa Martin. Kaya kami ng dalawang SPA. Napakasakit ang ulo pa. Pinibiak. Hanggang ngayon, mabuti nga ka. Kagabi, tuwing alas, hindi ako nakatulog. Tuwing alas, di ba nag-live ka? Pag live mo, nanood pa ako kay, sino ba yun? Ay si ano, si Werdo, pinanood ko pa sa live. Okay, sige, maghanda para Sige, sa tuloy- pangatlong tuloy. pagsubok na sa bahay ni Kuya Jet, Jumper Sniper Official Super. Hi, Mang Mako Che. Thank you, Ate Che. 33 viewers. Salamat. Salamat. Dahil nga sa, ang inano ko, iniinom ko, maligam-gam na tubig na asin. Libano? Pagkatapos, dahon? Ano mo, ang ininom mo. Parang kasi. Iwan, ako iwan yung daon. Oo. Siyempre, maliayahan, yakin. Tapos kagabi, inubo ako. Dinagyan ko ng kalamansi, tapos asin. Lagyan ko ng tubig. Sa kantina ko kaya mo. Kaya mo. Wala sa amin eh. Kagabi yun, mga Dapat ang bubo ko. alas 2. Ang lalago ng ano? Alaman. Oo. Si Kaunesa pala to, ex ni Kuya Tolitz sa spy ni Idol Jackal. Sabay ka talaga ano, spy Ex nila. Tolitz. It's tubig. Elisa Manuel po, Team Kasangga, maraming salamat po sa inyo lahat. No? Wala pang Spy nanini ni pa. Idol Si Japan. Mami's Word, tawa ng tawa. Ikaw na isa pala to, ex ni Kuya Tolitz. Ay, nako. Pero Pin, ano? Sige, sige. Ano yan? Buko pa talaga yan? Daniel Poson, 4 days na lang, balik ulit sa dati. Alay. Sa Batangas? Daniel Poson. Masarap to. Tangasan ng akit-akit. Oo. Mas mahal to. Dalawa, ano yan? Dalawa. Saan bumili sa Colin? Kung doon sa ano, kung mamahalin, Colin. masarap yun. Parang kasarap. Wala, yan na yung... Wala, ano lang. Ano tawag yun? Colin. Kay Matthew, thank you so much. Nandito na yung 4, ay yung 3. Wala pa si Robert. Dadayo daw kami basketball. Kain, inutang namin buko pie. Oy, Daniel, mag-usap. Bigla pa ang tawag. Ang dilim pa naman. Happy morning sa'yo, Daniel. Nalitrip pa yan, eh. Thank you, ah. Naligman ko yung buko pie sa lobong. Baka tumubo yung buko. Mga magkabuhok, ano. Baka magkaroon ng buko. Huwag mong kalimutan sa 21, pasa na ng revenue. Oh. Bakit saan punta? Ituloy po. Saan kayo pupunta? Tuloy daw. Wala, dito lang. Baka nagbabalik sa ikuya sa ano yung simbahan.
Malayo ang tulay. Hindi, meron sila dito meron din silang isda galing kay Team Gunggong at Kahaw. Sa Team Gunggong. Salamat yan. Gaano ko, pagbibigay ko hati-hatiin namin. Bilhin niyo mula. Sige, tahaw. Para may pangulam sila. Pulutan yan. Wala tayo, hindi ka naman uminom. Siya di ako pwede uminom kasi magtinda ako bukas. Mahirap pag di magtinda. Bigoy, puro ganyan lang ba yan? Bibi, bakit ganun, Bigoy? Unfair ka. Sa Kubo, merong Oo nga. isang kahon. Oo nga. Iboy, oo nga naman. Baka naman. Wow, May binigyan ka isang taon doon. kanila, mga tinggunggong. Oh, binigyan ako ni Kapit Kahaw. ko, may ganap siya out. Binigyan ako saan kay Matthew. May upload ka, Kawaray. Mayroon na po, mayroon. 6 hours ago. Yung pag-uwi ko, yung Boss kahit Jay. yung ganun. Dead na talaga. Nakita na kami. Pineded man ni Biboy eh. Paalam bukana. Anyway, lapit lang yan. Nagpupolo. Sabi pala si Bruce pala. Si Bruce sila kay pala kay Sumandaraga. Pasaway Channel. Oo, taga rin yun. Iboy, tumatao lang. Pagkakahanap. Sana maghanap. Oo. Converso. Santos. Nakarap ba yun? Talwar na sarap. Yung yung sukat. Mr. Bruce. Kaya yun. Bali, hindi ba yung taas na yun? Itataas pa yun. Oo, kasi abutin na alat tapos sabi ng tatay ni medyo ito Pasaway, shout out. part yan para tagalan yung Kasuking Mario Official, good morning host, pati sa lahat dyan. Tama yun, Bill. Kuya Robin, Sir Lloyd Kuya Wardo, Virgo, may shout out! Ate Robin, may ganun siya lahat, Wardo. Virgo, nandito si Ako, Jose si- Lando. Kasama na namin si Consilando. Nagkaroon niyang kagabi, pinasok ko. Gilberto, loyal na babayano. Shout out. Sorry. Hello? Virgo. Tawa si Virgo. Pag nakapunta ako dyan sa Bukana, tatabi kami ni Kunsel Lando. Ronaldo Montero, new subscribe call. Paliligo kami sa dagat. Para sa Wilmer, boom. liligo kami sa dagat. Official, pa-support po. Right. Bago dikit sa'yo, si Rolando. Rolando Montero. May-ari ng Montero. Subscribe. Official pala to. Mag-recall. Orlando Montero, new subscriber. Ay, good morning po. Maraming salamat po. Wait lang. Hindi ako Lang po. nakakomment sa kanya. Ano po Ginagawa ko, pinipicturean ko na lang. Tapos Thank you so sinesend ko much sa po. kanya Thank you. na nanonood ako sa kanya. Bakit gano'n? May napindot ba ako o ano? Pag may comment ako sa sa vlog mo, baka subukan mo, lagyan mo kong jacket mo. Hindi, ko rin alam kung paano maglagay. Galit lang yun. Ito nga sa bulat ko, hindi malagyan yan. Yan, no? Yan may napindot lang yan. Baka may napindot lang ako. Baka naka-hide lang. Yung subscriber pa lang sinunod yun. Naka-hide kaya sa hide. Wala, hindi naka-hide. Open na, unhide na eh. Kasi kung naka-hide, naka-hide doon, unhide na eh. May Hindi mo pagtamlin ako na ako sa nakikita kaya naka-hide ako sa'yo. Ha? Hindi mo ako nakikita kaya naka-hide ako sa'yo. Kaya pala, sa'yo naka-hide. Hindi, Sa akin. sa'yo. Ikaw may channel. Ikaw hindi nakaka-receive eh. Oo. Kahit yan si Ikaw ano sa'yo. hindi mo nakikita yung comment ko, sa'yo ako naka-hide. Naka-unhide na Di eh. ba, pag nagla-live ako, nagko-comment ka, nakikita ko. Oo. O bakit hindi mo nakita sa comment section? Bakit ganun pa rin ba? Oo, ganun. Ganoon pa rin eh.
Pumunta doon sa mismong channel ni Kuya ano. Oo, nakita nga ako doon sa kanya. Hoy, Maroko, Okay na shut lahat, up. Andito kami. Okay na lahat. Hoy, Maroko! Sir Rolando, thank you so much po. Bigyan kita ng jacket po. Salamat po sa pagpasyal. Dalawang vlogger nag-aaway. Welcome, idol. Maraming salamat po, Sir Rolando. Sabihin na, Nagtatalo dahil nasa sabihin, na-unhide niya. Montero, thank you. Dapat kanina ko pa naisip. Idol Maroko, shout out. Dahil tutuloy. Maroko, shout out. Tol Werdo, maraming salamat. Vigil lang, Tol. Drive na. Sige, ingat. Nagtatalo dahil yung isa nakakapunod sa kanya, yung isa hindi. Pasaway na yan. Brother, hoy, Maroko-loko, anong ginawa mo kay... Look ko, may lang shoutout. Ano? Isay, ba't binuhat mo? Wala niya ka. Binuhat niya doon sa bahay nila. Bitaw. Doon. Oo. Kanina. Ganon? Nag-live stream. Grabe tayo Ayun. magugulat Ang gabi ng pala sisay. kay Kakonsi. Kasama si niya Konsi. si Kakonsi ginawa hindi ako masyado Baka mag-away pa kayo ha? Hindi ha? Hindi ako nagkakapit. Papaliwanagan lang. Papaliwanag ko siya. Nakagitna ako. Meray. Nagkaroon naman yan eh. Lagi naman yan nagkukulitan eh. Tamang kulitan lang. Oo. Parang personalan. Grabe ginawa mo ko Isay, Maroko. Ganon yan sila naglalambingan. Ay. Lambingan man lang. Ano problema? Binanod dalaga. Okay lang yun. Yung may anak sa Sai, malaki na yung anak ni Sai. Pagka dalaga. Hindi ko alam. Sa may anak ni Sai. Taga-Marikina yan eh, di ba? Tangka! Taga-Marikina yan siya. Ah, Yan si Robert. tingnan mo yun. Dito na mag-sponsor sa amin si Bagalanon. Tuloy na kami sa tulay, kompleto na. Bitaw, morning po. Oy, good morning. Sorry, hindi ako kagad nakapunta. Nakaligtaan ko rin. Sabi ko, pupuntahan ko. Sinilili lang ako. Nakaligtaan ko. Sobrang... Si Daddy Luz na lang inihintay namin. Yan ang magiging leader. Magiging leader namin ngayon sa Nag-live ka pa. party ng Nubalitsis. Anong duty mo? Mga kawaray. Balikan mo. Leader namin si Daddy Luz. Amin ka muna. Tapos sinantay ko Kumit pa ako ron, hindi nga tuloy. mainit pa yung legit na, hindi naman pwede lagay kagad sa ano yan, may tuloy ko doon. Mahal yan, mahal yan. Mahal yan. Hindi, may tawag ka lang, bumibigyak. Hindi bumibigyak lang. Bumibigyak? Oo. Kailangan kasi ito yan, malamig na ilalagay. Kasi oras na yan sa motor, gano'n, shaking. Silda, Kautal, hello. Si Daddy Luz. Yan ang leader namin sa Nubalitsis. Nakalaw sa tulay. Malapit yan sa tulay doon sa exit. Malinta. Pupunta kami ng tulay. Pagbaba dito, tulay na eh. Kasi, kakabila kami ron, tulay. Alam mo yung maganda nga sila dahil ang mga vlogger na mga kasubang nila, mga matatanda na. Ayaw eh. Wala eh. Ganun nila. Sabi ko sila kung pinaka-matanda doon na lagi dito sa buwan. Tayo, wala talaga. Ulitan ko eh. Wala pa na niya, pero Hey! Pasok. Nandito Baka sakit tayo. Nandito na si Boseng. Nagtag dito isang babayero. Robert Bagalanan. Hi, shout out. Ay, shout out. Maraming salamat sa naabot talagang Nakaabot din. Huliman. Sinasabi nila pero nakaabot din. Bagala ng Uli mga lang daw parang. at magaling, naiabot pa rin. nauna talaga kasi Ah, pasok natin. Pa-picture tayo, wait lang. Pang thumbnail ko. Legit na ako dun sa... Uy! mo na. Kompleto na ang 5 star. Tapos na lang. Hindi muna tayo dun. Ayaw ka rito.
Ayan, no? Oh, ulog. Tumalo na naman, pangalawa na to. Buhay pa yung sipod niya. Mayaman ka naman sa cellphone. 1, 2, 3. 5 musketeer. Pa, Isa pa. 1, 2, 3. 5 musketeer. Yun. Ang thumbnail natin ngayon. Ito, shout out. Mo nga sa akin yan. Sige, piyasa ko sa'yo. Mandaragat. Mandaragat Explore. Sa Bandaragat. Shout out, Mandaragat. Kasi Lakas si Mandaragat Mandaragat. Lakas si Mandaragat. Andiyan na. Andiyan. No, andyan nga. Ayun, nabasa ko. Shout out, Mandaragat. Tita Au, shout out. Tita Au, shout out. Sangkay Matthew, kumpleto na yung Big Five. Thank you. Maraming salamat. Ano din. Kalusot. Dito Thank kami you, sa kay ano? bahay ni... Saan ni Sen? Nice to meet you. Yan, Ray. Ay, si Ray J! Oh, si Duji. Si Ray J! Kumpleto kami dito. Ready? Thank you. Thank you, Sir Ray J! Nandito sila, Kuya Elmer, Sir Sani, Tatay Robin, Robert Bagalanon. Nandito sila. Duji, salamat sa suporta ni Mark Juwaray. Sangkay Matthew, thank you so much. Salamat po. Shout out. Ano daw team natin? Kauray. Sino gabi? Si ano sa ano? Timbom! Timbom kami, timbom! Timbom! Timbom, bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Ang views po, si B-Boy. Yes, dali ko sana. Ang views namin si B-Boy TV. Timbom, bom, bom, timbom, bom, bom, bom. Oy, tita. Bumbong Saan ka na, tita? Gusto nga namin si Daddy Los yung maging namin. Mateo, shout out. Maraming Admin. salamat. At si B-Boy TV at yung mga nandyan, sila Sangkay Matthew at si Will. Timbom, bom, bom, timbom, bom, bom, bom. Timbom, bom, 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 bom. Boom! Boom! Wala niyo kung sino dito si Chong. Sa Tinggong. Sino dito yung Konsihal Lando! Andito! Oy, Konsihal! Oh, yeah, yan ba? Oy! Nandito daw. Kunsihal. Bilis yung lahat! Sir Edo G, thank you so much! Sir Edo G, love you! Kawawa naman, Biboy. Kawawa naman, Biboy. Ang aming snack, panghapunan, pangyugto, panghapunan, panganian. May bilang ko na mamaya. Sir Edo G. May sinaing na eh. Sir Edo G. Wala naman limit ang live eh. Oh, kasi Unlimited live. ano ngayon, 4 days. Capricorn Official, thank you so much! Mandaragat, go go! Sabi ni Sir Edo G. Malakas si Mandaragat. Jenny, hello. Sabi ni Sir Edo G. Guys, baka hindi pa kayo nakadikit kay Sir Edo G, baka naman. Pasyalan din yan. Kalbo din yan. Kalbo din. Sir Edo, kalbo daw. Pares na kami kalbo. Pero gwapo yan. Oo, pogi yan si Sir Edo G. Ang galing na yung mag-edit din yan. Papakita ko sa inyo. Napanood niyo ba yung live niya, no? Yung Maruko? Kautal! Nakalive. Nakasiya. Tama si Sir Edo G ah. Yan ito, Jay. Joke lang. Totoo yun, di ba? Grabe, mula nung Friday tayo pumunta doon sa Friday, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Merkulis. Pag isang linggo mo Hindi ko na. sana schedule ah. Talaga sa tsara tayo. Eh, pinawagan ko siya eh. Pero kung Natatay ko ba yun eh. Ano din kasi malayang sila. ako Sabi ni Sir Edo G, bakit tinubuan ka na ng buhok, Elmer, ha? Biboy! Celebrate ni Waray. Sir Edo, oh. Ano lang, wala mo kami may handa, kaya wala kaming panghanda. Walang budget. Wala pa sahod. Wala pa sahod. Baka gusto nyo. Guys, and Roses, thank you so much. May Gcash si Waray. Pambiling ulam mo. Baka sabihin ni Sir, sino ba yung nag-comment doon? Will? Bro, lahat ba kayo na vlogger? Oo! Ay, ito si Robert Bagalano, hindi nagbablog. Ito si Kuya Elmer, nagbablog. Si Kuya Sani. Si Tatay Rudy. Mandaragat. Daragan Saan sa sento? Tingnan mo yung live ni Maruko. Ando si Reddit yun. Nasa CR ang Ay, Mandaragat. lakas Mandaragat sa ano? Nakita mo na ako ng personal, Mandaragat. Nga aga, Si mga Mandaragat. sakay. Paki-set out naman kay Hana. Sa kayo ano ni Hana yan eh. Kasama na. Mandaragat, Noy.
maraming sila. Iyatabi. Walang skill. Kaya ba? Kaya ba lang kasi si Magdaraga. Laban lang, Mark. Alam mo naman, from the first, may tiwala ako sa iyo. Kaya mo yan. Thank you, Sir Edo G, sa tiwala. At lalo na sa inyo dyan. Sir Edo J, maraming salamat sa suporta. Tingnan mo naman ang suporta ng mga to sa akin. Sabi, kailan ka uwi, Mark? Punta kami dyan. O, di ba? Maraming salamat po. Sabi ni Sir Sanisen, official. Shout out. John Loco. Tita Au, thank you so much. Tita Au, thank you so much. Isa pa, talong na kami nito. Wait lang. Hindi pwede. Halcon! Nag-ilap shoutout! Halcon Channel Vlog, watching from TSA. Sabi ni Sir Edo G. Nagkaroon ako ng buhok dahil kay Mark. Mamay Sport, sabi ni Sir Edo G. Sinubuhan ako ng buhok. 35 viewers, shout out! Congrats! Sabi ni Emmeline Gabuay. Emmeline Gabuay, thank you so much. Tita Au, love you, sabi ni Eljon Lugo. Mandaragat Explorer TV ADG, pag-support kay Mark Joe. Makasupport na po siya mula Ayan, umpisa. Mandaragat, Thank you, nakasupport na. Mandaragat. Salamat po sa support kay Mark Joe, ay sabi ni Mandaragat Explorer TV. Thank you po, maraming salamat sa suporta niyo guys. Mandaragat, thank you. Congrats sa'yo ah. Congrats sa'yo, ang lakas mo talaga. Ang bilis na yan sa views, ano? Oo. Isa man ba? Congrats, Mandaragat. Lisa, pababa. Kadalasan talaga sa Ronaldo Montero. Hindi ko ba? Servus naman ang si Servus ang Roselda, thank you. Bakit ba ba yung ano? Siya, panlag pinansan. Kita, nag-alagyan talaga, sabi ni Elizabeth Manuel. Edo G, thank you so much, Sir Edo G. Hindi pa nakapasya si Sir Bruce sa akin eh. Kasi sinabihan ako ng Sir Bruce, pag mag-graduate, nakuha mo yung 60K. Bisitahin daw niya ako. Ano ibababa, Sir Edo? Sabi ni Elisa Manuel. Glory Creation, Mandaragat, more vlogs. Sabi ni Sir Edo G. Yes, malakas si Mandaragat, malakas. Mandaragat, more vlog, sabi ni Sir Edu G. Glory Creation, thank you so much. Di natin alam kung anong third round na papagawa ni Idol. Mukhang mabigat Chinese. Tayo dyan kung English speaking pa. At sungara. Baliktad naman. Tatay tayo dyan. Glory Creation, sabi ni Tita Official. Okay lang mag-English pag walang nakabulin na ora. Abulin na libo kung ano yung libo. Natatawa ko sa English. Oo, siya no. Yung vlog ko nung ano, yung kailan nandun si Latita Au. Ano pa natin natin? Ang lakas ng ano natin, Diyos na, no? O yung ano ninyo si... Oo, yung pagdating Yung sa taas, Yung tinagaw ni ano? Nagaw nilang. Idang? Mga ako nag-video. Long Edo, sabi ni Maruko. Ginawan ko na si Dang. Oo nga po, Sir Edo. Di, kailangan ng more vlogs. Tao, Tao Official. Yup. Pagdating namin, Sir hindi Edo, na Glory Creation. Yung Tita Au, thank you. Lisa Manuel, Team Kasanda, thank you so much. Sir Eric and May, thank you so much po sa tiwala at Bubusan suporta pa niyo nga sa eh. akin. Kaya Paunesa, maraming salamat Sir Edo. Thanks po sa pag-ulay po, sabi ni Kautal Official. 35 viewers, maraming salamat. Love you all. Kuya Elmer, mag-live ka sa CR. Walang yan ka Maroko, ikaw nag-live CR. Malakas ang views, sabi niya. No? taga dito si Maroko eh. Diba? Na-screenshot ko kaya. Galit siya. Sabi ko, papasila siya dyan. Yung taga ano, yung nag-comment kanina, na taga-Akay, taga dyan lang. Oo nga, nung taga kaisang na yun. Ula ba yun? Ula TV. Ula yun, Ula TV. Ala TV.
Ulat TV. Lager eh, no? Kaisang nga yan. Kaisang nga yun. Magkakalapit lang ba kayo dyan? Oo, magkakalapit lang. Isang nga yun. Isang ano lang. Itong dalawa Caloocan, si Kuya Elmer ay taga Unang medyo malayo, barangay ko. Tapos si Sir Bilasani sa ano lang, Valenzuela. Oo, nanangloy. Dan po, Sir Edu. Thanks, Elsa. Ano yung Lahat ng dyan. good morning po sa lahat. Nagmamahal sa Sir Family. Yes. Black Spider, shout out! Thank you sa ano. Black Spider, sober kami lahat. Malayo rin pala si ano. Ano siya yun? Valenzuela ako. Pero sadya pa rin. Wala pang ano, wala. Walang 1 hour na. Ako nagmula di ba? pang sa sakaya. Wala akong traffic. Yung asawa ko, Yan ang tagos mo sa ano eh. malapit Traffic sa akin. Sisiningita ko kayo. yung asawa ko, Eh, yakit mga sa agatin eh. taga-Kuloong. Dus. Welcome po sa Binalakad ko nga lang yung sa iyo. Galing ako Kuloong. Dito ko sa looban. Kuya Elmer, padalhan kita ng robas. Kulong, robos. Yung galing Mananday. Wala ko nga talaga robos. Tapos dito ako sa may ano, sa Rincon ako eh. Sa Rincon, dumadaan. Eles sa mga you're welcome po, Sir Edu. Pero sure ka Thank you talaga. so much, Sure ka talaga. thank you. Sa Saan daw mga ba asawa mo? thank you so much. Sa relation, thank you so much. Miss Mary Green. Marami nagtatanong sa akin yung ang asawa Bigyan ko. mo lang ang tatay, Ruben. Happy kayo. Oh, sige, padala mo. Ano daw? Bigyan mo na lang ang tatay, Ruben. Happy kayo. Robust Berry. Robos. Wala ulo tayo sis. Pwede. From Tatay Alex. Ay, thank you so much, Pwede. Tatay Alex. Pwede, wala ko. Nag-ahamon sa akin. Shout out sa lahat ng tropa mo dyan. Sangkay. Thank you, Erap Vlogs TV. Ay, shout out. Max TV. Mami Selen, Team Mayor, Ay, marunong po. Shout out. Ah, kay ano po. Binababa ni Sir Edu yung ano ko, yung live ko. Pasok. Oh, di ba? Sabi kayo Sir Edu. Thank you! Thank you, Sir Edo. Sir Edu G, maraming Maraming salamat. Shout out Idol Maray. Mami Silin, bigyan mo shout out. Sabi ni Regahal, Min. Oy, shout out sa Team Mayor ha. Ting Mayor, thank you po. Sa Team Mayor, salamat Thank you, thank you. Thank you so much po sa pagpunta. 40 viewers. Wow. Juliet Auribe. Atap. Tibel Angels. Mariko. Team Mayor Sana supporter. all. Thank you, sir. Team Mayor. Maraming Team Mayor. Maraming salamat. Team Mayor supporter. Operator. Team Mayor supporter. Operator. Sending support from Ice Mix. Operator, shout out. Operator, bigyan mo shout out. Taga-Bulan, Thank you so much, Sir Edu G. Maraming Operator. salamat. Miss Mary. Dito kami sa Nubaliches, operator. Sanaw. Ang mayor doon, nila, pinsan ko. Glory Creation. Thank you. Miss Mary, thank you so Ano much. ba basa dito? Alin? Walig eh? Juliet. Ano basa dyan? Jory. Joringgi. Juliet Jaronggi. Joringgi. Ma'am Yoli Enriquez, maraming salamat po. Juliet, thank you so much. Juliet. Okay lang sana, okay lang. Regahal, mini vlog, thank you so much. Nagkita mo na ba? Okay lang ka, operator. Okay lang kami. Ang bilis ng ano mo, operator, ang bilis ng subscriber mo ah. Unahan mo pa ako. Mami Sil. 1,000 na mahigit. Sa akin, 160 pa lang. Bumalik si ano. Yun, Enrique. Pentadika, shout out, Pentadika. Bumalik si Pensa. Yun, Enrique. Maroko Migalab, shout out, sabi ni Yoli Enriquez. Juliet. Jaringgi. Jaringgi ba? Kuya Edu G, sabi ni Penta Deca. Yan, may moderito na Juliet ako kayo. Jaringgi. Team Mayor supporter. Ano yan si Miss Mary? Team Mayor, salamat sa pagsuporta ha, kay Waray.
Thank you so much, bro. Printa. Sabi ni ano, Edu G. Thank you so much, Edu G. Guys, pasuyo po sa nakapin. Ay, Pintadikan, napakano yung galing niyang asawa niyan, magaling mag-edit. Nagpapagawa tayo ng intro at outro sa kanila. Yan, yun. So, galing mag-edit si Primus Moma Kicks Vlogs. Thank you so much po. Pasinda, shout out. Ay, ka-operator, maraming salamat. Pintadiko pala to. Jomar Sarate, thank you so much. Yan o, pag-uwi natin sa bahay, pag-uwi ko sa bahay. Regahal. Salamat sa jacket. Ito lang naman Shoutout. po. Thanks, Tol. Maraming salamat din, Tol. Pintadikan. Ito yung subscriber pa lang. Ano na yung sinisan? Ano yung jumper niya? Oo. Ano pa lang siya? Kuya Edu, galing ako ka sa live ni... Gandang babae. Live mo Ano po ba sa'yo. Teka. Bisita ni... Subscribe mo yan. Oo, sa Pintadikan pa. Baka yung anak niya. Pintadikan yan. Yan yung ano, yung anak ni Mami... Ako jumper ito niya. Yan yung channel niya. Yan ba? Oo, Pintadikan. Na-meet ko yan doon sa boss. Moma. Yan Primus natin Mama. binaba. Yan o, binaba niya. Yan o. Si Primus Moma. Bisita ni Idol nung Kicks nakarang and araw. Vlogs. Nandun pa to. Yan yun. Nandun si Isay. Yung ginugulan. O yun. Yan yung Si bisita niya. Sisay, kailangan ba si Sisay? Sisay. Aha bro, Pinta. Ano niya? Nagkahan lang saglit. Ano lang? Nagkataon na nandun sila Tita Au tsaka si Isay. Bumisita yung Kasama lang. asawa. Kasama natin niya. Magbuo ka na ng Team Waray Mark. Aray Grabe ko. si Sisay magulat, no? Di pa natin kaya yon. Sila nang bahala. Magbuo. Ano lang kami. Si Daddy Luz nga. Daddy Luz ang inaasahan namin. Si Kasi Daddy Luz dyan, ang kung magpapayag si Daddy Luz na bubuo ng ano. Tigo na si Daddy Luz dyan, Tigo. Kasi Tigo lang ba? Matanda na Daddy doon Luz sa kasi ang may, Bukana. malaking Kami mga channel bata pa namin. kami. What? Kayang-kaya yan, Tol. Full support kami dyan. Thank you so much, Pintadika. Yes, dikitan niyo yung ano nakapin, si Ano ito? asawa niya yan. Oo nga, nagbago pa lang. Yung asawa niya yung nagbablog. Yan, pindutin mo yung ano, link. Yan, wala na ano, channel. Hindi, yung pindutin mo yung ito. Si Primus Moma. Ah, si Six and Primus Vlogs. Moma. Magaling yan. Yan ang ano, yung asawa niya yung talaga yung Ayan ang nag-ano talaga nag-vlog. Siya ang editor. Tapos ito, nagbablog din ko yung lalaki. Mama, ang ganda nito. Ting ka panalig, ting kuya, no, ulit, ting kuya, Kabunuto. At ting, Asan si, ano, andito? Sino sila daw? hindi yan, hindi. Yung ano niya, channel niya ito. Ay, nahanap pa sa amin. Ayun. Pwede ikaw. Sarap. Ikaw. Jomar Sarap. Ay, Jomar Sarate, biglang shoutout. Yung lagi ko mapasok sa iyo. Ito, okay. Primus Moma. English ang vlogs. Sige. Yung magaling mag-English. Oo, magaling yung Yun ba yung lalaki na nakasanglas? Yung sa gilid? Nakaupo? Ayan, o yan. Yung naka... Then subscribe na, Pintadika. Kay Primus Moma, Kicks and Vlogs. Ako, naka-subscribe na ako. Ay, Primus Moma. Ipenta na Shout ka out. Ayan na, sa loob na, andyan na siya, oh. Diyan na si Primus Moma, Kicks and Vlogs. Thank you so much po. Thank you so much. Sana po ako sa inyo, Primus Then subscribe Mama. na si Kuya Sani sa'yo. Primus Mama. Ayan, subscribe mo na yan. Magaling mag-edit yan, napapagawa ko ng ano dyan. Ayan, Jomar subscribe ka na Sarate, nila. huwag mo pagkalat. Subscribe ka na. Saan kayo sino magaling mag-edit? Sarap. Ber, relax ka lang, kalma ka lang. Saan kayo sino magaling mag-editor? Sarap magmotor dyan. Oo, si Primus Moma. Si Primus Magaling yan. Mama, magaling. Kaya mo yung ano niya, yung vlogs niya. Panoorin mo, ganda ng internet. Kita mo sa, ano, sa live ni
Kung siya lang daw, sinabi ni Maruo. Editor pala talaga yan. Magaling. Galing siya mag-edit. Famous moms. Editor talaga. IT siya. Karupit. Sige boss, di pa ako Hindi boss, di ko pasasabi na sabi na po sila right Ah. now. Sumasagate. Ronaldo Montero, thank you so much. Ang Preseldo Channel, thank you so much po din. Ngata ng ingatan ko sa Bukari. Ingatan. Ay, Jumasarate, Kung Tatay meron Ruben. tayong time, makapunta tayo. Ano ka ni Jumasarate, Tatay Ruben raw. Ay! Ay! Dati po kasi Lumar web sa natin. designer, kaya Welcome in my heart. practice ko ang Shout out. Thank you. Dati pala sa web designer. Minutes Kaya practice ka ng editing. Di mo lupit talaga. Malupit. Oo. Ang ganda ng lupit ng pati ni Tatay Robin. Right ka. Shaggy. Si Agi. Si Agi talaga. Lumar sa natin. Sa gitna daw. Sa gitna. Gulo talaga. Pastilan. Ayaw lagi ba? Sir Edo G, thank you so much po. Baka hindi po kayo nakaligit sa Sir Edo G. Sa gilid daw, sa gilid buhok. Si Agi. Sa gilid ng Sa buhok. gilid ang buhok, sa gitna, wala na. Operator. Juba Sarat. Sir Edo G, sabi ni Primus mo, mga pics and vlogs. Sa gilid ang buhok. Sa gilid ng buhok. Juba. Pastilan ka si mga. Lupit yung pagdating ito. Pag-live mo doon, no? Pagkatapos si Idol. I love you, Sir Edo. Hindi, kanina rin kahapon pag uwi ko. Pag-live ko, Pag-live mo. daming pumasok, isang linggo. Pero iyak ka talaga, no? I love you, Sir Edo. Hindi na, si Idol. Ito. Nag-save tuloy. Tumatanggi pa. Sino si Idol? Oo. Buti ka Pinanap umaga ko pa. kagabi, wala ka na eh. Nung pag-uwi mo, kumain sila. Hindi nga umiyak eh. Sabi niya, Miss, hindi nag-change ka pa nga. Nag-live ba si Idol? Hindi, ano? Oh, nag-live siya Yung ano vlog kay ni- Robert. Ay, oh, May kahawa Jumar. ka. Hindi, yung Jumar Robert eh. Nag-live siya. Hindi, yung Ang vlog ginagawa niya, ano, pinanood ko. Ang, Yung Albert, yun, kay Dong Albert. Kasi pinopromote Team niya. Mayor and Team Kasangga. Ronaldo Montero, Sa Ronaldo Montero. Dong Albert. Nagtatalo nga sila eh. Maganda ka sa third week ng challenge mas mapit. Pero Oo, sa ADB, malamang talaga. Ana, sama ka na. Oo, sasama ako. Ganda ka, third grade. Sama ako pag maganda lang ang panahon. At saka maganda ang pagkatawa natin kasi hindi ako nakasama noon dahil may problema lang kaunti sa bahay. Sama sana ako. Kaso nga lang, nandyan ang apo ko, may sakit eh. Eh, maganda, ayos na. Ano? Para Naniniwala si ano. Magkikita kami ni Kampal. Oh, may buhok ako dito. Siya, wala na eh. Iwasan na ka tayo. Venus Mama, Cake to Blancs, shout out. Oh, pupunta kami. Pupunta ako sasama. Si Ako Pastor. ang photographer ni Mark. Malupit ka, interview niya kay Kapakpak. Ayun. Marami kang... Mas maganda yun. Oo. Para makita kayo ng kambal. Oy, kapakpak. Kung siya Lando. Tabi kayo ni Stonsi. Shaggy. Pag in-interview, tabi kayo ni Stonsi. Magkatabi kami ni Corsia pag in-interview ako. Ano ba in-interview ko? Di na una si Corsia lang. Wala pa naman kayo dito. Konsi. Sabi mo, tabi tayo konsi.
Inabi na 200 lang. Sabi ko, ano? Brenda sila. Ang talaga siya. 1,000 agad. Okay, consist talaga yun. Consistahan yun. Kasi gawa ng tapat sa akin. Ano ni ano? Yan kasi namin sa'yo. Brenda sila. Long King, may Brenda shout out. sila. Si Kapakpak talaga. Kinausap ako ni Kapakpak nun. Kaya pwede ba magpa-ano ka lang? Interviewin ka sabi ko. Pwede naman. Ay, nung Makakatulong skills naman sa yan, channel shout ko. out. Makakatulong sa'yo. Promote niya yung channel ko. Mabuti nga yun, nag-boom sa kanila eh. Kaya na parang ano yung ibang subscriber na ipapanood sa akin. Kaya pumasok yung subscriber na ipapanood sa akin. Donski Official, may ganun sa Kawaray. Tapos yung ano. Brand Tacloban City, oy! Oy, next channel. Donski. Next channel. Shoutout sa inyo. Next challenge. Next challenge, si Sunny naman. Okay. Oy, Kabansot! Ay, kung matawag tayo, di support tayo. Support. Kabansot, biglang shout out. Kabansot! Shoutout sa inyong lahat yan. Kabansot! Tinggong daw salamat. Yung Gunggong, maraming salamat. Andito yung ano, yung bubong. Si Kahaw, wala si Kahaw. Andiyan ka sa Kubo, Kabansot. You're in the Nipa hut. Kahaw. Tol, Kabansot, shout out. What's up? Ang Griselda, maraming salamat. Shout out dyan, Kabansot. Parang kay Pangulo. Sir Aidu, thank you so much, Sir Aidu. Salamat po sa ano. Soft drinks, oh. Sir Edo, thank you. Ano? Robert, ano mo? Soft drinks. Soft drinks. Ano ba ito? Ano yan? Bukay. Pasalubong. Nasa panis sa bahay nila kasi Kabansot. Dito ako sa amin, mamaya-maya. Sige, gagawin ko yan. Ano? Jomar, pero ikaw na ba sa watch art ko? Kuya Sunny, ready ka na sa next challenge. Monetize na yata. Di pa? Hindi na monetize ka na ba Kuya Sunny? Wala pa. Ito pala, 290 ano? I-promote muna kay Japper, by Japper ang kanyang channel para ma-monetize. Hindi, kung pumupunta yan si Kuya Sunny to, magpupromote. Oh, Kasi gusto niya, kahit na yung sali ko eh. pag na-promote na pagkatapos subscriber, ito na 1,000, pwede na siya. Naiiyak din eh. Matik yan. Pupunta kami. Wala tayong ano. Paplanuhin namin. Wala tayong... Basta umiyak. Gusto niya yung Japper yan. Oy, ano exciting. Oy, hindi ako. Grabe, nung ano, nung Simba, siya payakap eh. yung live nung ano ni Idol, puro yung laman ng comment ako. 1,700 lahat. Kaso wala pa alas 12 eh. Oo. Wala Wala talagang basher na nag-contra doon. Walang kumontra lahat. Sang-ayon na gusto ko makapasok, di ba? Kailangan kumita eh. Step, may Kaso nga lang, may trabaho to. Jomar. Di balik, babayaran mo yung Security isang guard. ko. Kaya sana laging mag-live. Sabi niya, ano. Yomar Sarate, Always always ano ano na 30K isang buwan ito. Huwag ka lang iiyak, kaya sana. Chat yan, chat na idol. Sa taas. Okay. Sinasabihan mo, sinasabihan ka. Champion! Pero lang nakakabasa. Wala yung kanya, hindi akin. Talaga, ang liit lang na. Wala na. Correct, tama si Waray. Ano sinabi ko? Ganun mo kita. Ngayon? Ang liit pala ng Ganun bahay yan. niya. Dito ba yan? Sinabi. Wala, maliit pa. Tuwa na lang. Graduate. Ay, graduate yung pagka ano nung Sinabi niyo yun. sa live. Nag-edit Nag-edit ka sa idol. Promote muna bago may Japper. 1K muna ang kanyang subscriber. Pwede. Pupunta kami dyan. Ayoko, mahirap ang challenge. Next year na lang. O next year, sinabi niya.
Mag-12 ng gabi, nag-viral ka waray. Oo nga eh. Oh, nag-viral ka lang. Yung 12 na ganyan. Kasi pasok sila. Kasi konti na lang eh. Walang mag-isa eh. Nung sinabi ni Idol, Ano yan? First time? 58,000 First time talaga yun sa ano yan. sa challenge. Sa challenge. Kahapon. May nagbago. 200 maybe? 280? Kasi 200. 200 ano lang, something. Magaling sila, Ma'am May Santos. Ido G. Kay Mayor, maraming salamat. Yung stick. Kay Steph, thank you so much. Salamat. Kubunuto. Meron na nag-comment. Sa Kaunti 25 na lang, minutes ipasok mo natin. na yan. Boss, Ha? kaunti na lang, iba, pwede na. Oo, si ano yun, Sir John. Si Sir Jun. Sir John yun nagsabi. Kaunti na lang, Eh, kunti na lang naman pala. Eh, Nakikiawa din yun. Pagbigyan mo na. Bigyan mo na. Eh, wala eh. Kailangan kasi. 1,700 yun eh. Tapos, Yung mga 200. 1,500 na lang yung nanonood yung Bimis ka na idol. raw sa palengke. Ha? Bimis ka na sa palengke. Gusto ka na pala sa soap. Miss ka na ng mga... Oh, bukas. Miss ka mo ako ng mga utang ko. Mga bumbay yun. Titinda siya kasi may 5-6. Na-miss ng 5-6. Sabi ko nga kanina eh, pagdating ko, namimiss siya pag punta nito ng paligid, sisigawan ng tao din. Antayin nyo kasi Pagpasok ako ang photographer na naman. Pagpasok mo dyan. Wala ka maghihiyawan doon. Oh, yung nakapanood. Yun lang ang panood. Kung ano na gusto. Siyempre, may sasabihin mo ngayon sa mga katabi-tabi. Isa na yun. Hindi hihiyawan mo. Miss ka na ng mga suki mo. Pwede naman, hindi mo naman gawin yan eh. Yung mga nakatambay ng mga pulobi doon. Pulobi ka, style, pagkatapos. Dala ka ng pagdali doon. Isa ka, bigyan mo. Hindi, paano ba? Hindi, nagsabi sa akin si Idol, ituloy mo yung pang-pulobi mo na nangihingi ka tapos. Sinasabi mo lang, sinasabi Oo, mo. maganda kasi yun. Maganda yan, baka mag-viral yun. Miss na nila yung Sabihin pulobi. ka, tulog. Thank you sa lahat. Miss na nila. Yung pulobi na. Bibigay. May himala! Bala. Kamesa. Ano? Ay, ano dito? Ano mo? Ika na mo, i-vlog mo yun. Ano ba yun? Oo, isda. Lulutuin ko eh. Ha? Lulutuin ba? Oh, may. Yung dala mo, ano ba yun? Tuyo? Yung ano mo? Gusto mo ba nyo nung tuyo rituhin? Ano ba? Ang tilapia. Yung tilapia. I-vlog mo kaya yan. Vlog to? Ha? Yung tilapia na lang. Hindi, para may vlog na ano natin yung pinapadala nila doon. Basta mukha na. Hindi, yung tilapia na lang. O mag-ano pa. Yan na lang. Lutuin. Dahil na prituin yan eh. Oo. Rituhin na lang. Actually, pwede eh. Best ko naman yan. Oo, Nesa. Dali lang yan. Saka pinasugod talaga na sa ano. Bumili ko na lang para hindi na bumili. Video mo. Bigyan mo ka na. Kasi yung 61 yung 61 vlogs. Hindi ka mag-ano? Intro yun mo. Isang ko. Ilibet sa Monte, mag-grab shoutout. Marami pa naman. Yung mapukap. Intro ka na? Hindi, meron akong ano, yung pagpunta nyo rito eh. Ilibet sa Monte, I'm Dinulog here. yan mga koray. Galing to kay Gahaw. Yummy. Ano yung gagawin ko dito ay ipiprito natin, lilinisan natin mga koray. Salamat sa ating mga kaibigan dyan. Yan. Shout out sa inyo guys! Marami kay ano to, kay galing kay Kahaw at sa Team Gonggong. Ang buti, lininisan ko to, tinanggalan ko ng ano. Yan ang uulamin namin ngayong tanghali. Ng halik. Para wala nang menos gastos pa. Marami namin yung tilapia ng bukana. Oo. Sariwang-sariwa to guys. Tilapia galing sa tulay. Galing sa ano, galing sa iyo. Galing sa tulay. Malakas kumain na. Tulay! Okay na siguro to, no? Ha? Okay na siguro to. Hindi, kayo. Ikaw. Okay na to? Ako yung galing Pikahaw. From Batangas. Guys, galing sa Bukana.
Ahaw. Kahaw, thank you, love you. Maraming salamat. Ninyo mula. Thank you, Ahaw. Salamat. Thank you. O, di ba? For vloggers. Yun. Marami pa to, marami pa yung paghatian to. Panoorin natin kung paano mag-video. Malinis na yan. Malinis na. Tatanggalin ko yung ano, kalik. Asang? Asang. Malinis mo na. Wala nang asang. Oo. Kasi, Mantika. mantika mamaya. Ano lang naman to? Nasa live po tayo mag-jowa. Sarap. Samari ka! Dahil nga na. Okay, oh. Ayan tayo. Mantika ba? Leonardo Montero, tama ka. Sabi. Bote. Dito po si Kuya Rando. Hi. Hi, Kunsiyari. Hi, kapakpak. Ay, Sila tayo lagi. mabait yun. Mabait yun. Oo. Robert Bagalan. Ay, shout out pa kay, ano to? Kuya Elmer, shout out. Okay na yan, ano? Hindi mo yan si Maskita. Napagkasundo ako kaysa bumili ng utong ulam. Uulamin, sarap na lang po. Ang prito. Sikurito na lang po. Madali lang, basic lang. Sandali lang yung prito. Hindi na tatanggalan ng ano, no? Yung mga ano niya. Asam lang at asam lang. Wala mataasang dito pa yun. Wala na, tinanggalan ko na ng bituka to. Okay na, okay na. Diretso. Yung ano na lang ang tatanggalin dito. Wala na, diretso na yan. Wala natanggalin. Tuloy na lang. Isa na lang yung mga vlog nyo. Isa na lang yung content. Ano pa yan sa vlog? Siyempre, galing mo na ito. Kahaw. Kahaw. naman buka kaya pagalingan na lang ito ng thumbnail. Kung sino manupit mag-thumbnail, yun ang magkakaroon ng views. Maganda. Eh, paano ako? Hindi marunong mga thumbnail. Mauuna kayo, kaya re-reserve ko yan eh. Hindi ko naman i-upload agad. Basta ako, lalagyan ko lang title, tapos na. Dalawang vlog, ganyan tayo. Dahil sa tilapia. Ilang minutes na yan, Robert? Bakit kasi makain ako sa iyo, Kuya Ruben? Kaya nga eh. At gano'n. Baka napindot. Nagturoan kayo dyan, nagturoan. Tama. Dito ka, Doon ka, dito ka, dito ka, dito. Tayo ka dyan, tayo. Tayo ka dyan. Tapos ikaw, pigilan mo sila. Di tayo ka tayo, Robin. Okay, magtutukan na sila. Pero yun. Magtutukan. Magtutukan kayo. Kasi inahid ko. Bakit kasi ano ba yung ginawa mo? Napindot ko. Hindi ko rin sinasadya. Kaya pinipicturean ko na lang yung ano eh. Toro ka tayo, toro ka. Comment ko sa iyo eh. Paano eh? Nakalbo ko na rin. Ikaw, tambal ni Consielando ha. Mais ka. Nag-aaway yung pares ano. Sa uwi na lang. Ay, mga katugang dyan. Shout out. Salamat po sa mga Kami sa call. pasuwag po dyan. Wala nang iba. Pabuti ko sa limang ito. Baka na doon sa black. Baka na black. Kikrito natin silang para yung ating mga ano. Salamat kay Robert Bagalan sa pag-video sa atin. Ano sa... Hindi diretso. Ang ganda yan, Robert. Lalo yung ano, kaibigan. Kaya naman. Sorry. Hindi na ako natin. Na naman ako. Sabi ko, Ano, 6 minutes na tayo. kung nadala yung sa Bernie! kalimutan. Saan nakakuha? Mamalaglag sa... Dito pa itong Nakatutok. Mamalaglag siya sa tubig. Nakatutok. Ano sa... Jaja Sahara, nag-grab shoutout. Nakatutok pala yun. Akin. Ano, Ano may monitor pala ako dito. Wala akong monitor. Ano? Thank you, Kuya Mark. Di. Ha? Thank you now. Sino sabi? Primas Mamas, Mama Kids. Thank you! Nandito ako sa likod, kaya nag-ano ako ng ano, tilapia.
Naglilinis. ng tilapia. Pang ulam namin, pang ulam. Parang yes. Love you all. Si ano, si... Kamusta ko yung Remus babat, Luma. Gabi Santua. Salamat, Gabi Santua. Thank you. Sino? Wala si Biboy tsaka si Biboy. Andyan? Baka nag-live na si ano? Baka nag-live na si Matthew. Pasyalan nyo nga si Ma'am Matthew. Yawa! Medyo makakalumabas ang buwan ngayon. Lakas ni Joker Sarati. Pasti ng bigyan ng jawar. Tignan nyo ngayon si Matthew, baka naka-live. Saan kay Matthew? Matthew and Mami's World. Wala pa. Tignan nyo yung ano niya, baka naka-live. Wala sila na Malapit Biboy. na. Nandun yan. Malapit na magkauto. Pasyalan natin. Kitang-kita na. Nalilis ka lang. Wait lang. Kompleto lang kami kanina. Yun na yan, prito lang. Manny Garcia, Team Mayor, supporter, salamat po. O, naka-live nga. Alright? Saan kay Matthew, pantahan natin muna. Sugod. Matthew, puntahan muna natin. Nandun siya? Sugod kayo, sugod. Siya lang yung Matthew and Mami's World. Magayin na rin ako. Ano ba siya yung gusto mag-live? Sabi mo, sugod. Pakabisita kayo na. Matthew and Mami's Matthew and World. Mami's World. Sa aking ano, Alive. sa aking sponsor, Matthew and Mami's World. Primus Mama, pintadika, pasuyo po kay Mami's and Mami and Matthew and Mami's World. Pasuyo po, pasyalan natin. Yung sponsor natin, mabait. Laki na lang na ano sa akin yan. Sugod mga kapatid. Wonder. Mami. Di pa niya na ano? Nababasa? Hindi ba? Matthew. May binabasa. Matthew Wonder. Mami. Matthew. Sigurti. Matthew Wonder. Mami. Double P. A-N-A-A-N-D. Mami yan, mami. M-O-double-A-Y. Mami. Matthew Wonder. Mami. Underway na. Oh, yan. Underwood, mami. Yan. Ayan. Ituloy mo lang yan. Buko lang. Anak niya yun. Nakakabulot. Yan. Ay, si ano pala, si Will pala nabigay sa akin ng $20. Para binigyan din ako nito. $76 pa lang ako. Gabili sa mo, wala. Hey boy, sana yung sibog. Hindi talaga sa Biboy. Wala, gagawin pala, kaya nandun wala, hindi siya pumasok sa Biboy. Yan muna kayo. Dito naman ako sa Pumasok muna kami kay Matthew Matthew and Mami's World. and Mami's World. Pumasok muna kami. Tatay Alex, shout out. One of the sponsors of Mark II Waray TV. Yes. Oy, Jomar Sarate, thank you. Ay, Jumar Sarate, thank you. Magpakulay. Ano pa members? Saka ng tulay na Waray Street. English packing. Ano yan, nasawa niya? Pupay ako, shout out. Team Mayor supporter, thank you so much, Team Mayor.
Pagalano. Sa bisita. There's Bibi. Pagdating sa video nila. Nag-isipin ko sa iyo. 17 viewers. Len Channel. Salamat din sa yung Marsarate, buti na lang. Pagod kaya pag pag-member. Ay, thank you so much Marsarate sa pamember. Nililinis ako ng ano. Raul! Sinsel Banya. Saka hindi ko pa naanuhan yan. Pang natanggal ang aso. Nag-aaral to eh. Nag-aaral. Tatrabaho. Tapos Meron ka na ba? Meron ka. Mantika? Meron ba yan? Tapos ang asawa nito, si Vinci Yasay. Hey Alex, thank you so much Tay Alex. Yan kami ng bahay. Hey Alex Pasu, thank you so much. Halos puro kahoy. Miss Mary Wala pa silang wala pa silang import. 0522, thank you po Tatay Alex. Tatay Alex, maraming salamat po. Wala pa silang export na simento. Hindi pa kumukuha. Bakit sa Lula? Alam lang. Hindi tinatawag. Tubig na. Pabigyan, lamigin. Wala. Ito, Si Mandraga? dito sa basis pa. Firefighter pala yan? Hindi yan. Sinabi niya kahapon at gabi. Ano? Pwede na namin ka? Oo, firefighter pala yan. Ano yan? Inisang maigi. Sa magsulong. Mapayan sa prito. Bumbiro. Itatanggalin ba ito? Yung asang? Sabi niya ayaw niya may amo. Pinili niya magdagat ako amo. Pinili niya. Kala mo magjowa yan si ano eh. Mandaragat kasi ano. Ana eh. Hindi, magkanila. Para magjowa ko. Hindi, pinsang buo ata yan. Ayan? Oo, pinsang buo. Kasi lahat ng kanyang... Nanay at saka tatay magkapatid. Kasi malutik yung isa, no? Ganda yung isa. Yung kanya, no? Kasama lang si Yana. Oo, kapatid na yun eh. Hindi, yung nasa-vlog na ano yung channel niya. Sa ano, sa... Salamat po. Si ano? Si... Yun, sa Kaibas Ganda. Magayon? Oo, kasama nila Vice Ganda at nila ano. Yung Hilario. Babae. Parang ibunga nga. Si Ang Cortez? Oo, pamukha niya. Oo, yun na. Yun nga yung sinasabi niya. Maliitin mo ko. Pero kung totoo siya, mas maganda yun. Maano lang kasi siya. Dapat pagsalita. Pero sa ano talaga, may hawig sila. Salita, pagsalita. Kapatid yan. Pinsan. Ama kaibigan. Yung laging kasama niya? Yun ang lumang kasi ano doon, si Mandaraga. Kaya nga lahat, puro ligo eh. Tapos sa Kaya, mga, inamin naman niya kagabi. Lahat ng subscriber, lahat ng viewers, kaya naman lahat. Kaya siyang Probinsya na. Kilala lang naman si Gonzalgat dahil piano eh. Kukunti nga lang daw ang viewers. kasi kagabi, inano ako kagabi. Sumama siya sa bukana. Ano nga sa akin eh. Bakit naging wala yung tawag kay Matt? Sabi ko, Leti at saka Sabah yan ang angkan. Ako naman, Bull. Bull. sa buhol. Bull anong? Bulan, pilar. Yung pamilya ko, kilala mo, mga pinili ko, Si ano. Boss Canuto, malapit lang doon ah.
Wala sariwa kasi doon. Kilaw sana tayo kung mayroong bagong dating. Ay, Wala. Transtar. Sino nung ano? Ito. Marami daw. Katulad nung tinawag tayo ni Idol. Mark, i-vlog mo nga to. Yun talaga, buhay na buhay. Sariwa. Bisugo. Kasi kung nakakabot yan ano, no? 6,000 yun. 6,000? Eh, gawa ng ginulat dyan eh. Hanap siya ng paraan eh. Ginupot ko naman sinipisali eh. Laki ng ano, views ng binukot ang Kasi mas malupit yung pagdating namin. Oo. Namabot na ng 12 yun eh. 13 na. 13. Mga kagabi, 13 na. Yung binukot, 9 yata. Grabe sa sakripisyo namin dalawa doon. Pahalan talaga. Siyempre, ganun talaga yun. Baba namin sa bus. Punta kami doon sa silangan. Tinira kayo ng mga tao eh. Maalang bisaga. Ano kaming uling doon ha? Sino kayo kami? Ibang may idol. Tapos gutom na gutom na siya. Walang kainan. Pag-sobok na to. Gusto na niya kumain eh. Nagkuling-uling na kami. Una namin na ano si Rigondok no? Sino ba ito? Hindi ako tinatagurala. Si Kagaw, Rigondok. Ang yun yung sinabi. Si Dagi, alam na ako si agad ni Dagi. Pinala kagad. Kasi panood niya lagi Yung yung video ni Marquez. Yung nakinalagan yung buhok. Kung nakahanap lang kami ng itim na wig noon. Kaya nga yan yung inanong. Sabi ko, bakit brownies pa rin ang ilan niya? Kaya dapat iba. Kasi maraming makakapanood ko dito. Walang preparasyon yun kasi paano ito nag-chat? Alas 10 na ata, alas 9. 4 daw guys. Yun lang. Chat sa akin. Ayaw pa magdala. Kung dala ka ng mais, lagay sa ako para ano mo doon. Pasan-pasanin mo doon, mag-vlog ka punta doon. Malagaan nyo pa ito yun. Oh, naubos din. Sakto pa naman dating namin, nag-ano ng baboy. Ay, Ayun, nagat talaga. Oo, talo. sinahog. Sarap ng ulam nila. Sarap ng luto ni Kuya Chong. Paano sa bangka? Yata. Padugo. Tapos niitim ang gamit. Na karne. Bumili din na. Nangitim, buo. Bumili si, Tinuloy. Litsunin siya na, pinakatay na lang. So, niitim na baboy. Si Katuba, binakbakan niya nga ito kagabi, lasing na. Sabi si Katuba, si lagi si Buhangin yun natulog eh. Ito rin, natulog, iniiwan ng mga cellphone kung saan kung kahanap man. Tignan ko na yung mga cellphone doon, ako na taga-ipon. Nakita mo yun? Wala na eh. Ganun nga, oh. Yung una. Kasi kami dalawa ni sanay sa inom. Kasi pwede pang kakagay, punong-punan. Sa inom na eh. Inaya kayo. Sigwak na suka ni Edom eh. Premiere nga yan. Balik na kasi. Ilang viewers na? Premiere, wala na. Ilang viewers? Nahanap siya ng mga host niya. Nag-premiere tapos nag-live pa yun. Nag-live. Una premiere niya tapos naka-live pa pag-uwi. Hindi, nag-live siya tapos yung premiere. Pag premiere niya, wala na film na siya. Ilang viewers? Nalasing nga. Ilang Mas viewers? Pablo, pinuhat daw mo na. Ano pa sa 30 din na? Si Idol Jabro. Tapos iniwan siya ng sa partner. Ako na lang sa mga cellphone naman nila. Walang nakapag-vlog sa kanya yung Dito na. Saka yung nahulog siya. Hindi na nakabalik. Walang Doon na kahit sa may nakapag-vlog eh. ubong maliit eh. Para bayaran yun. Ni Kunse. Nasa akin ba yung pagtulog ko? Nasa akin ba yung cellphone ko? Ha? Nasa akin. Kung hindi lang Alin? Wala ah. copyright. Nasa ano? Umuhi ka, hindi kaya nakabalik eh. Ko sana eh. Si Katuba, lumipat na naman doon sa buhangin na to. Ikaw naman pumalit na sa taas. Pumalit ako ko sa Lalo pa si Ang harap ka na lumipat eh. may materialis yan na pag pinapi. Ako, batay ko lagi kay Idol kasi ang kulit ni Idol. Pero buong tinatulong ko na. Yan ang nangyari sa akin kay ano? Hi, 15 viewers. Thank you so much. Pinapit ko, pinugtyak yung vlog nila. Pungkit na yung strike ako. Operator, thank you so much. Yan pala may ano. Ang lelibet. Sila ilinagay. Jakitan niya si Miss, ano. Oh, wait lang po, wait lang. Sorry po, Tatay Robin. Ay, Tatay Robin, Tatay Alex. Yan po, meron na pong jacket. Yan, meron na po, meron na.
Saan ka galing ano, Robert? Sa trabaho mo? Pag-yun na po kaya ako kay Batyo kasi nagtrabaho, nag-aaral, nag-vlog. Diba yun? Oo. Yung problema, Ay, di ba, in cooking vlog, shout out. asawa, ano yan eh. Mabait talaga si Sangay Matthew. Ha? Uwi ka na? Teka, kakain. Ayun na. Magdala ka ng isda. Uwi ka na? Nasa ka? Paggabi ba yung duty mo? Kaya ba nasa isa? Pwede ka na umigay dyan muna, oh. Venezuela? Eh, Sani? Eh, Sani? Isingin ka na lang namin. Iglip ko na ba? Iglip mo muna dyan. Wala susunod sa biso. Plastic Kung ano ba pasok na? School? Bigyan mo na lang naman. Gilid. Wala. Ay, ano? Alex, bigyan na pinatawag. Ayun o. Sabihin mo na. Oo nga po eh. Oy, Alin Ria, may nag-shoutout! Boss Solid Rio TV. Pumasok kay Mark? Shout out. Ha? Mga kadaw. Ah. Ikaw din yan eh. Alin, si Saling Shell TV to. Pindik na yan. Ano ko na yun? El Larugay is in the house of Maray. Waray. Yung sa Maray. Ah, ito si Ulin Ria, TV. Kumpare ni... Galing kumanta yan. Kumpare Si Olin. Asawa niya si Ria. Ah, si Ria, oo. Si Olin, tsaka Ria. Mag-asawa yun. Mama Ria. Yung may malaking ano, di ba yun? Lang, thumbs up. Dikit Sila sila nila ni ni Jaco. Yung may kulay pink na kotse. Ito kay Kakawa. Salamat po. Yung hindi naman ng sword band. Yes, Ani. ng lupa. Binagyan ko yung yelo para lumamig. Pate, amin din, amin din. Wala palang ano, plastic na isa. Boss Alex TV. Ilang birthday? Bangay. Uwi na daw si... Uwi na ako, busy kasi susunod sa Uwi na mga kawalit si Kuya Sani kasi naantok na. May trabaho pa po yan. Ma'am, walang jacket yan. Sino? Olin Ria. Ay, kahaw. Si? Ay, di si Ma'am Olin? Whoop! Ay, Ma'am Olin! Ito. Boss Solid. Ma'am Olin, wait lang mo. Wait lang po, wait lang. Olin Ria TV. Sinapa ba? Hi, Ma'am Olin! Thank you so much! May jacket na po kayo. Ay, Yan. sa dalawa. Divine Cooking Vlog. May jacket tayo, Ma'am Olin. Sa pagbisita, Mamulin. Maraming Thank salamat you. po. Okay, sorry. Olin Ria TV. Diba ang ilap niya ng Oo, ang ganda. saka Batangas. Batangas. Quality yun sa kanila eh. Puti-puti. Kasi ano, at saka ano yan, dagat. Tabang Tabang. tabang Sa bubong, dagat, yan ang tabang. buhay ng kulat nito. Kaya nga, Kaya pinabubukan na. masarap. Talis. Thank you so much, Kao. Pag nakapunta kami dyan, malalampas tayo. Alala. Buhay dagat din ako. Ito nga, niyaya kaso lang. Yung Hindi ano, ka pala. yung Kaya mga- kasama yung na. Kasi sinasakyan dinala niya? yung suya. Yung soya, yan ang gamit ko sa sama ng soya. Mga wel, ng bisunggo. Kung sa gamit niya. Mahaba nga lang araw nito, papupunta ito si tubling. Okay, tublig, no? Ayan nga, pinapupunta rin ako. Napapunta nga ako kay ano, kay Kabunoto. Kaya ka nung tubig. Kaya kayo eh, batula ka eh. Pag nilakad mo yung si, ano, sa kubuno to, hindi lang yung dapat lang yan. Tubling, malapit na. Napapunta nga ako ni, ano, ni Ken. Lakuri. Doon nilalagay yung, ano, yung mga... Bangka ni Tate Tatsuki. Yung malaki. Sino lang pala, anong pakulay? Ah, si ano?
Sa susunod, mga... Miss Planuhin natin. Miss Mary, thank you so much. Salamat sa jacket. Walang ano man po. Salamat din po sa iyong ano, pasyan. Dito mo kita yung kain bilang sani? Uyat pa kasi ito eh. Ingat ka lang ha. Dandahan ka lang sa biyahe. Ingat. Doon sa daan. Alam mo naman. Baka tukin ka dyan sa daan. Tama sa post ko. Tukin mo. Wala ako kakaliwa kakanan. Street Mga lang. maligaw ka, mapunta din sa tubo. Araw sa tulay. Tulay. Pumunta nga yung ari ng tulay eh. Oo nga. Napanood mo sa vlog ni, ano, ni Kuya Dang? Ah, sila. Mayari. May ari ng tulay. May vlog din siya, no? Nagbigay mo na pera? Sinakyan ko Ano lang. nga? Yun ang ano namin, pinangkain namin. Ganda nga doon. Minsan tahimik lang, minsan talaga. Pag wala mga vlogger, tahimik parang Mga kanya-kanya kasi may ginagawa. Pero pag nagbalag na lahat, akala ang gulo-gulo ron. sabay-sabay yun. Lalo pag may bisita si Idol, Lalo pagka pukot ng araw, pukot ng maraming dagsa. Ang ganda. Sabay pa rin. Pag nandun ako niyan, ako lang magsusunod. Divine Cooking Vlogs, maraming salamat. Tatay Alex, maraming salamat. Sinabi nga ni Brando na may nagpupot sa vlog sana sa'yo. Pagdating natin yun. May nagpupot sa vlog sana sa'yo. Ay, wala pa tayong picture ah. Picture ko muna para pang... Helmet. Picture daw kayo. Yan sani. Sa'yo. Tayo muna. Meron akong picture dito, send ko na lang sa inyo. Wait lang. Tayo. Yun naman. Yun na lang. Okay, Ayan o. tayo nyo. Yun na lang. Ayan, mag-picture tayo. Pili ah. Ay, 1, 2, 3. Nakablog yan. Thank you so much, guys. I love you all. Salamat kay Kuya Sani sa suporta. Ingat! Sasasay ka sa biyahe. Ingat. Sa biyahe. Mayroon na si Kuya Sani galing kay Kahaw na ano, tilapia. Salamat kay Kao. Kahaw at Tim Gonggong. Sticker. Uy, vlog! Shout out! Tilapia, Kao. Thank you. Nabigyan mo na pala yung pinadala ni Kanal Sticker. Meron, Kuya Sani, marami ka pang dalang sticker niya, ano, Kahaw. Bigyan mo nga ito siya. Hindi, meron ako doon. Binigyan ka ba? Oo, pala, binigyan ka siya. Patagay ito. Okay na. Meron na? Binigyan ko ni Kaholo at saka ni Idol. Kahit lang, hatid ko lang si Kuya Sani. Ihatid mo sa... Ikaw meron ka na ba? Kahit yun, ikaw. Ikaw ang nagatid sa akin. Ano sa kaya? Yan na yan, Kelmer, kasi bigyan mo sa mga followers mo. Meron ako niyan. Wala lang ang followers sa amin. Papaluin mo doon. Walang hilig sa tulay. Walang hilig sa vlog yung mga tao doon. Hindi, puro trabaho. Grabe yung mga tao rin, puro trabaho. Walang cellphone na nakatambay. Meron ka malapit ng palengke. Tapat ng iglesia. Tapos ang gilid yan, Bibigay ko sa mga tapat ng kupang barangay. Oh, yun. Ang gilid yan, puro... biyahe ng motor. Ano ko dyan? Nakano ko dyan dati yung ang aking asawa. Nabayan ko dyan na ano, Riverside, may fix na talo. Yan, malapit yan dyan. Wala yan. May siya tapat. Pagkaling ka rito, hindi na katawid. Punta ko nga doon nag-video ako, nagtitinginan kami. No? Parang parang ignorant ko kasi puro trabaho ang ginagawa. Walang ano sa And, vlog. Social media, wala. Puro ano lang sila, trabaho. trabaho, Facebook. Facebook lang sila. Mga reels. Parang Edit na kayo. Shout out! Hey, boy tripping! Shout out! Maraming salamat sa pagpasyal. umuwi na si Sanisen, umuwi na. Boy tripping, umuwi na Sanisen. Kasi puyat pa yun. Galing pa Dusi. Galing pa ano. Nasaan na pala yung tuyong may? Kaya ano, galing kay Jeremy. ayun ito na.
Ay, Lilibet, shout out. Salamat. Buhay para sa challenge. Ganun. Kaya ko challenge. Nasaan na yung isang ano, bagong? Saan ba ito si Buti? Nasaan na yung isang ano? Ano nga, gamit mo ba? Oh, kasali. Gubas Mo ba yan? Hindi, kinaya. Ano ata to? Sa personal ata, hindi na Gulang, wait, tripping. Alex TV, shout out. Lilibet, Miguel shout out po. From Alex TV. Si Caminiano. Hello. Welcome, Teresita. Minyano. Caminiano. Teresita Minyano, shout out. Salamat sa pagpasyal. Ang ako, ang Jacket. subscriber. Itong jacket ni, jacket mo, Mark. 5 subscriber. Hindi na kayo. Teresita. Right ka lang. Oo. Gulang, go. Laban lang. Teresita, pasok lang ng pasok sa mga live. Dot-dot ng dot-dot para lumaki ang bahay mo. Boy Tripping Vlogs din. Sabi ni Alex TV. Opay. Teresita Miliano. Alex TV. Sabi ni Boy Tripping Vlogs. Mega love shout out. Pasok lang ng pasok. Laro. Alex TV, thank you. Sabi ni Boy Tripping Vlogs. Boy, TV, dating dito. Ano guys? Kasi natin. Kain tayo. Mag, paigi mag. Labi na. Maray. Nag-prito tayo. Pakita mo dito. Kumain ko na kasi gusto natin. Kinamay lang. Madala ko sa Ganyan dapat mag-prito, kinakamay lang ano, prito isda. Ha? Very good. Okay na. Yun, no? Okay. Ang So, prito na to guys. Tingnan mo, gagawin natin dyan. Prito na yan. Kakamayin mo na. Gagamayin ko sana eh. Parang Sino pa yan dyan? Sino magla-live sa inyo? Baka gusto niyo mag-live. pag ako mag-live, pwede. Yan mo rin dyan. Yan, oh. Ay, Magresinda. Shout out. Ito na namin, double bid na to. Double barrier na. Sarap. Magresinda, Miguel ang shout out. Sabi ni Alex TV Opay. Bili pa lang ako nila. Tapos ito single na yan. Shout out. Divine Cooking Pwede, Vlog. pwede. Pwede ako mag... Shout out. Kahit 1 hour lang ako.
Lalay ba? Tatay Rubin, Xiaobei, sabi ni Boy Tripping Vlog. Oy! Boy Tripping, Yellow, shout guys. out! Guys, pili lang ang yellow. Paano muna kayo dyan? Yan na lang ba yung shout out, shout out! Two hours. Ba? $609 pesos? Yung napalipat? 609 pesos ang napalipat? Yung ano namin yung kami sumasayaw dito. Yung red ni Mark. Ilang daan lang yung kami ng dalawa naman. Napanood mo yun? Oo, nanonood ako. Pumasok ko. Oo. Silent ako kasi Ilang natulog. daan lang. Malaki-laki yung daan lang na. Brian, hindi ka mag-shout out, sabi niya. Karen Velasco. Alex TV. Shout out. Pamphlet Naglalaro ako. Resita mo yan ang lahat ng vlog mo sa Bukana. Ako nakakapag-vlog. Ilang araw na. Tatlo. Sabi ni Teresita. Minyano. Risita Minyano, salamat po sa pagpanood sa mga vlog ni Mark Juwaray, TV sa Bukana. Marami po. Kasama kasi sa talent. Lalay kaya. Tatlong araw, hindi ako nakakapag-vlog. Hindi nag-live tayo. Ako kahit pa paano Mamaya, pag kumain. Oh, yeah. Kumain. May picture ka naman tayo hindi man ano, yun ang ano mo. Ilagay mo. Oh, pwede. Yung tayo hindi man ano. Pancake. Wala pa, hindi ko nakasok. Oo, meron. Mag-sit up ka. Tapos yun ang ano mo ilagay sa Yan ang thumbnail. pang thumbnail mo. Ano ba pwede talaga? Gaganda yung thumbnail kasi yun ang pagpakagat talaga. Ito lang ang importante. Yun ang sabi niya ni Kabungo, Gapper. Sigla ng magandang thumbnail. Kasi yung sabihin daw, pang-pain. Kerry Velasco's Mix Vlog, shout out. Akari Velasco Mix Vlog, shout out. Pasok ka dyan. Pumunta ka doon. Akaway, ati akaway. Hi Akari, sabi ni Criselda. Mong Criselda, sabi ni Akari. May gamit ka na, Teresita. Meron ka ng jacket? Teresita. Salamat sa pagdalaw pasyal. Subscribe na ako sa'yo. Subscriber ka na, Teresita. Yan, nakasubscribe na rin siya. Pasok ka na, pasok. Sa mga nakaka-live, may gamit ka naman. Si Elmer, nakasubscribe na. Dikitan ka na, may jacket ka naman eh. Teresita Minyano. Welcome po. Joseph Loco, shout out, Idol, Roy Joaquin, sa Fernando Pampanga. Hey, shout out. Yusuf. Ganun parang hindi ba yung kita eh. Kunti pa. Yan, kitang-kita naman ako. Wala nga ng job eh. Laki na ng binawas.
Kaya balik mo kay Idol. Hindi pa namin alam. Kailangan pa ng ano. Saan itong Ma'am Teresita. Saan ito? Dito? Dapat Bigyan mo na, Kyra. sabi kay Idol. Hindi pa sigurado. Wala pang kasiguraduhan Ma'am Teresita kasi kakarating Nasa lang. likod. Dito? Doon, sa likod ng speaker. Ano ito? Kasi ba kaya mo? Kakaso na lang ka. Ay, hindi. Ako na lang. Ay, ito. Tama, kita. Tinawag ko kayo. Ulit lang. Okay. Nagpapakit mo masakit sa Delikado rin yan eh. Baba, baka sundutin eh. Hindi pa sigurado kung kailan ang balik. Sino sabi? Nahulog ka, anak. Ikat mo yung phone mo. Mamiss mo sila. Kabubo Kahaw. Chung Luis. Kabanson. Mamadali. Kaya nga eh, Kasi yung bisita. kailan natin. Good afternoon, Renato. Unibits. Kasangga member. Alex. Magaling na love chat. Huwag mo isaksak kasi manulubat. Sa akin kasi 5 years na yan eh. 6 years. 6 years. Anong singko niya? Bibo. Dami. 6 years na kasi yan eh. Kaya medyo umaano na eh. Nagreklamo na eh. Umulog ka. Sa? Kaya pag nag-live ako, 1 hour lang kasi bumibigay. Ay, Velasco. Bibilang ko sana ng battery, 800. Dalawang oras. Yun na nga eh. Sa akin, isang oras. Sa akin, mga 2 oras. Kakuha lang. Meron tayong ginagawa. Ayun nga, muna tangkay. Sige, ano na. Basta meron akong ano yan. Silin lang. Kailan ma? Sige, salamat. Lang. Yan, anong pinindot mo yan dyan, Mark, na parang liga ang ano? Yung ano, yung doon sa settings. Ganyan ka lang ginawa. Kaya nga, Anong salamat, may bayad daw. Ha? Oh. Sabi ni Lima, anong salamat, may bayad daw. Ikaw magbayad, doy. Yun lang. Hindi ka pa nagpaano. Palupad na yung team mo mga ano ada. magla-live ako. Eh, magtatapos ka na ba, Mark? O kaya? Hindi mag-live ka lang. Pagkain na naman. Sabay na tayo. Ha? Sabay na tayo. Hindi pa may Kumain pagkain na, na. pag kumain na. Mag-live ka na. Kuya Elmer, mag-live ka rin? Ha? Pagdating ko kain, tapos bukay. Tapos kain tayo, tapos yung kain na lang. Hindi, magulam ka na lang. Alam ka. Kapag ka na lang. Si diet yun eh. Oh. Mas maganda mag-live na nandito kayo, marami kasi para kasi kapag ako lang mag-live doon sa Robinson, kung nasusulo, wala ako. Walang kausap. Kasi kadalasan, Mayroon pa Robinson dito ako mga mag-live kamay. kasi iingay doon sa Tulugan mo bahay. na isang tuyo ni, ni Jerwin. Ni Jerwin. Tuyo. Tulugan mo na isang At saka, naglalag yung ano ko dahil halo mo lang dyan sa ganun yun. Hindi ako makapag-live ng tulad yan. Ano na? O nandun na sa eskwelahan Yan, ng bata. tuyo ni Idol Jeremy Official. tikman namin. Tignan natin yan. Ngayon yung ano, Tikmasin. Erwin, Jerwin, sarap ang tuyo. salamat, Jerwin. Sarap ng tuyo ni Jeremy Official. hello. Thank you, Jerwin. Lalubasa, Ano basa? Tarsan. Tarzan. Si Weird Tarzan. Kaya kadalasan, nagla-live ako sa ano, Robinson. Bahala na walang pumasok, walang pumasok. Gano'n naman ako eh. Mas maganda pa nga, Ano ko. mas maganda pa nga yung ano eh, yung tatalunan ka lang. Di lang pala yun, sa views. Ay,
Nung tumatanong lang sila, dumadaan, bilang pala, Ano yun sa... kahit hindi magtamsak, basta Isa nakadaan sa... 15 viewers at 100 thumbs up. Wow. Uy, may 600 na pala tayo, no? Hindi tayo na zero. Oy, boy, Trippings Vlog. Shoutout. Elmer Oga. Miguel, shoutout. Anong salamat? May bayad yan. Boy, tripping! Right ko. Meron kayo, Hills. nag-live ako ng, ng 1 hour. Naging 20. Lahat, ang dami 20. Mahigit, 30. Ano pa yung vlog mo pa tayo? Ay, O pa tayo. live mo pa tayo. Sa akin kasi ganyan. Hindi. Oh, yan. Ngayon, nang i-end ko, 100 mahigit views. Oh, dumaan lang yun, no? Sabi ko, tapos ang nanatili ng 3. Meron kasi mumu minsan, ang dami. Oh, yan. Bilang pala. Kahit Bilang dumaan lang. Ang pa tayo. Oo. Ang pa tayo. Ito kasi, hindi ko alam ang ano sa setting. Hindi ko na setting eh. Hindi, pag nag-live ka, bago ka mag-live, pag nag-live ka, Siguro na, binasak na eh. tapos, hindi pala ako yun. Kasi nga sa cellphone mo. Diba, mag-live ka, hindi mo plus. Tapos, live. Live. Tapos, pindutin mo to. Horizontal. Yan. Pag pindot mo yan, punta ka rito. Lalabas horizontal ka. Lalagyan mo ng option kung walang. Congrats, waray. Pag Live nagdulawa ka, ka, hindi ko yung live. pero kayo, hanapin mo yung vlog ko na 2 minutes lang yun. Punta ka dito sa 40 seconds yata. Ganyan Ganyan ang vlog ko. Tapos, alam mo ba yung ano mo? Teresita Miliano, Katbalugan. Wala nga eh. Live yan. Hindi ko nga nadula eh. Diyan mo na lalagay. Ah, Basta hanggang mo na. Pati hindi na. gulay. Promise mo, Romar. Si Katbalugan si Teresita. Sino? Teresita, Katbalugan na Masaha siya. kita kung paano mag-unang Sa'yo daw, ano mo? Bakit tayo? Langad. Ano mo pala? Yung attention. Sugar. Yan. Lagi mo yung rotation mo dapat na. Sino ba yung nagsabi? Si Teresita. Alam. Ay, Teresita! Shout out po, anong province mo? Ako kasi taga Katbalugan. Tulo sa Liti po ako. Ng Teresita. Minyano. Teresita Minyano. Shout out. Nakalive si Tate Robin. Baka di kayo busy, pasyalan nyo rin. Baka pwede kahit 1 hour lang ako. Ito. Naka-live ako. Binasa ko sa'yo kung paano mag-unang ads. Basta ganyan ko na. Gano'n? O sige. Binasa ko kung paano. Kaya lang, ang dami ng... Bako lang yun, basta may ads ko. Oo. Ito paano? Kahit walang tao. Ay, yan ang ulam namin mga koray. Yan mo. Ayun, Tunay na Buhay. Ay, shout out. Tunay na Buhay. Nandito kami kay Mark. Why, Joe. Yan. Tunay Mga na koray, Buhay. Nandito ulam kami. namin ngayon. Yan o. Yung hapon. Dito kami sa bahay. Tunay na Tagalin Buhay. muna natin to. Maraming salamat sa pagdalaw. Tunay na buhay, shout out. Dito kami. Elmer Ugay here. Yan o. Elmer Ogay, nandito. Tunay na Buhay. Nandito. Dito kami. Platso. Yan. Live din si Mark Jess. Sumabay lang ako kasi 1 hour lang naman sa akin. Ang Tunay na Buhay lang yun. Kaya na. Tunay na buhay, shout out! Si Robert. Galanon. Thank you sa pagpasyal. Ano yung lamisa sa ano? Okay na yan. Yung ginagamit mga koray. Ayan. Salamat. Kain na tayo, kain.
Yan, ito. Charo mo yan. Ay, Ruben, kain mo na po. Angat mo yan. Ito na lang yan. Wala nang ano, kamatis pala. Ano? Sayang. Malayo direct eh. Wala na tayo kain. Kain tayo. Mahal ka mo, yung kamatis. Mahal nga. Nagmahal na yun? Kung hindi na. Busog na doon siya. Kain ka ng ulam ng ano. Dahan. Lapya ni Kamaw. Ano lang, Kunti lang, baka kamay tayo. Sarap magkamay, kumain. Yan, kain na, kain na. Sa kay Matthew, kain. Tripping boy. Boom, sabi na no. Kay Matthew, correct, kain lang kami. Salamat po talaga sa lahat ng pumasyal dito. At sa ating mga Thank you very kaibigan much. talaga. Ano yan? Yung tuyo na Pada? espada? Espada. Hindi. Tama lang? Hindi. Ano yan? Sariling bilang. Ayan, maray mo kumain. May kanin ka ako. Espada, masarap. Ito, sakto na ito sa'yo. Hindi lang sinain namin. Idol Larbuasa, salamat sa ano mo, espadang tuyo. Sarap. Tingnan mo kung tingnan natin kung papasok. Bukas. Sabi nito na yung buhay. Wala kumain tayo sa KFC. Namilis. Nag-ano siya. Namilis ko to yun. Pilipinas. Pinigil mo kang pinigil kayo ah. Sabi ko, opo tunay na buhay. Ang sponsor nito si Ay, salamat. Robert. Ay, dyan si Jerwin. Ay, Jerwin. Jerwin, ang sarap ng ano mo, tayo. Jerwin, andyan na yung ano mo, Jerwin. Nakita mo ba ako? Hindi mo Tuyo mo. Ah. Masarap. Sarap na inulam namin. Ito kayong tilapia na ikahaw. Tarsan, shout out. Meron mo to? Meron, okay yan. Tapos na mag-live? Tapos ka na mag-live, Jerwin? Hello. Kain tayo. Dito ba na lang direct? Ay, Eljon, kain. Ang B-boy, thank you. O, di ba? Meron ba na yan tayo? Wala pa rin ng jacket hanggang ngayon. Kita na kita, oh. Wala. Si Tata Ruben. Maano yata. Madilit. Jerwin, nasarap ang ano mo ha? Saan ka Espada. nakakuha ng ano no? Ng Thank you, thank you. sinabi mo sa akin. Ha? Sinabi mo. Saan ka nakakuha? Wala. Huh? Wala ba? May sangka ko yun. May ano. Titis lang ako. Oh? Alin mo? Wala eh. Sarap yung bigas mo. Shout out. Ay, kain. Bilaan na pala po. Sarap yung bigas eh. Yes, Sonny? Ay, siya ko na. Wala kang bigas? Noon? Eh, may sakit ako. Yung mga pilis. Ngayon, may bigas ka. Kaya ba yung pera ng ano? Ano pagbigyan? Meron din bigas pagbigyan. Ngayon, wala. Tapos naman agad. Espada. Tama lang, no? Sa pilis. Tapos, sarap picture pa sa akin ikaw, kaya binigyan ko ng tuyo. Wow! Binigyan ko yung tuyo. Salamat, Jerwin! Jerwin, salamat. Ate Matyo. Ma'am Lelibet, special kasi sa akin yung tao kaya binigyan ko ng tuyo. Thank you, Jerwin. Maraming salamat. Si Jerwin ang nag-guide sa akin dun. Nung wala ka na. Bungot. Dati ba? Halos nila. Pag magla-live, nag-vlog sila. Nag-vlog din na. Kaya Kuya Dang, shoutout din kay Kuya Dang.
Tarzan boy! Shout out! Sarap ng balila mo ah. Lalo pag manutong. Ang sarap kasi tabangan mo. May kumain ka na? Ano ka? Wala. Sinunod mo lang. Baka may ano. Ito ba, eh? Ano ngayon? Mas yun sila, eh? Oo. Wala na yung ano? Laging pumapasok sa akin. Wala naman yung... Naglalanda ka. Wala naman, eh? Laging pumapasok na sa akin. Naglalanda ka. Wala ka pasok ulit? Ulit naman na ngayon. Ay, Mark Jo, magluto ka ng dinding. Lagyan mo ng bagong. Binigay ko sa'yo. Sarap mo. Ayun. By Jerry. Jerwin. Dahil po rin mo doon. Out out. Sampo. Jampol din mo. Andiyan yung kaibigan mo? Andiyan ba? Andiyan. Luko-luko yun eh, no? Kasi, kailangan mo na yun. Hindi ba niya pala siya, no? Ha? Ay, tunay na buhay. Wala na, sinako na yan. Sinako mo? Yan. Sa akin dito, kasi mo. Magpakatao. So, ito ba nakita ang hindi live mo? Pag hindi ka magpakatao, Sa akin yata. pag hindi ka magpakatao, I don't know why. Sasabihin mo guys. Alis mo Ganda mo na, sinabi niya, jampol tayo. Ay! Tunay na buhay! Kain po! Ay, shout out, tunay na buhay. Dito pa rin kami kay Mark. Ingat sa trabaho mo. Salamat sa pagdalaw. Maraming salamat. Tunay na buhay. Dito si Robert, oh. Darating ang panahon. Thank you po. Sana. Dito kami sa Nabalitsis. Sa bahay ni Mark. Ayan si Mark, oh. Pasok tayo sa third round. Di ba si tunay na buhay? Oh. Pagsalin si Jumper Sniper, pasok siya sa third round. Yan ang sinusuportahan po namin. John Paul, nangyayari ng suway Kaya pag pumasok po tayo sa third one, tapos nag-graduate tayo, kahit hindi mag-graduate, hindi tayo lahat ito. Salamat tunay na Doon tayo buhay. mag-video okay. Ito. Mag-graduate ko hindi. Oo! Malay mo, may mag-sponsor. Si Sherbo, public view. Ngayon na yan. Salamat po sa sabi ko nga kay tunay na buhay. Ibalik mo yung pagpalipad sa mga YouTuber kahit maliliit. Paring Jerwin, baka mapunta kayo rito sa Novaliches ha. Para makadagdag man lang sa Pupunta sila sa Sabado sa Cavite. Pasyal kayo ha. may kaibigan ako na taga-Commonwealth. Nakapag-asawa ng Italiano. Ay taga-Europe. Pinahirapan ka pag-uwi Pinakita ko yung ano ko. Hirapan ka pag-uwi mo. Di ba sila? Mali ang sinakyan ko dapat. Dapat pitix ka. Hindi diretso na rito. Kung sinakyan din natin, ganun lang. Pipis naman talaga yan. Pitix. Ako, Ang sinakyan ko kasi Pasay. mahirap sumakay doon. Imarte pa. Imarte. Sabi ko, nakita ko sa vlog mo, ang hirap naman ng biyahe nito. Hindi na ko lang yung pagbiyahe natin, yun na yun. Yung ano ba? Yung Yung sa mag-chat sa'yo kasi nag-comment na ako sa live sa niya. Quiapo ba? Walang pera. Pagbaba mo sa, di ba, sumakay tayo doon na bus. Doon din ka bumaba. Tapos, is-interview namin ni bus. Ngayon nga eh. Wala na kahirap-hirap, diretso na dito. Laki yung gastos ko. Pagbaba mo lang, is-interview Robinson, baba ka na Hindi, Robinson. okay lang sana yung sa Pasay. Tapos sumakay ako ng LRT. Ang mali ko, bumaba pa ako sa monumento. Dapat diretso na sa Balintawak eh. Ah. Sa Balintawak pala yung bagsak nun. Sisi nga ako.
Magkano naman pumasahe ko? 380 yata yun. Sabi mo, 400 sayang. Nag-vlog mo eh. 400 yung ano, kasama na yung gastos ko. Narubli pa tuloy, nahirapan pa ako. Nag-ibigan ako ng asawa niya, sabi mo pa. Sabihan ko, baka naman pwede pa rin parang sabi mo ng asawa mo na $76 pa ako. Baka naman pwede 24 $24. Baka Magbiyak eh. pwede. Awa ko yung Walang pwede. Ba yung sinakyan natin? Pagpapag mo lang. Ito, minibus. Ayan, ito kabungan. Kung gusto kong ayaw mo ng minibus, gusto tayo din. Tatawid ko lang konti. Yun, mga pa-perview. John Paul, pinagmumura mo kasi si tunay na buhay. Sino kita nung? Kaya tatandaan mo dyan. Bundiya pa rin sakyan mo. Yung natira ni Kausapin. Carson Boy, malayo ang bahay ni B-Boy TV, nasa Yung pula na ba? Tacloban. Tao ka John Paul. Tao ang harap. Salamat ka, bait ako. Lagay mo lang yan yung kaya mo. Ito ko lang muna. Sabi ko John Paul. Ulam namin John Paul, tilapia. Ito. Ito tuyo. Oh, tuyo. Ito tuyo, Jampol. Pinsa ba lang pinasa kayo? Shout out. Ikaw, Jerwin. Sarap ng ano mo. Tuyo mo. Meron John Paul yung Lagay mo lang yan dyan. minsan ganyan tayo. Wag. Aba, Madali maging tao, pero mahirap magpakatao. John Paul. Pero tao sa tayo. aba, kayo pala ni Kuya B-Boy. Sino sabi? Pero, Ano yung pwede Jervin? mo yan. Kaya mo Naulo ka B-Boy ah. Basing ito yan. tunay na tao. Guys ha. Ate Ang, thank you. Kain po. Hindi na buhay, siya to. Ano, tunay na buhay si Limer Ukay. Sabi na yan. Jerwin, ipag-gigas mo na lang ang tuyo mo. Naray ka. Yawa. Si Jerwin ba lang? Ang bahay ni Kuya B-Boy, malayo pala. Oo, nasa probinsya yan. Tamar yun. Samar. Ano ka na? Saan mo pala nag-ano? Yan, nagbilan? Sarili. Sarap po. Ang pala sa sabi ni Jerwin mo. Masarap yung May tuyo daw siya. masarap yung ganyan ano kasi Yung masarap yun, hindi maalat ba, no? oh, dagat talaga ano, natural. Natural. Natural na pagkabilan. Sarap eh. Mahal ang kilo niyan doon sa kanila, sa ano, palengke. Kasi ano yan eh, yung tawagin na magaan. Ito ba ang sabon? Hindi ko alam ah. Maluto mo, no? Ah, ito. Pag lumamig na may ano to. Malutong talaga. Siguro sa isang kainan yan, ubos mo yan. Ubos lahat yan. Ano? Mari nga, saan ang inyong mga kurimaw? You know, ito. Sabi ni B-Boy. Lurong-lurong ka man. Kao, Ay, B-boy, B-Boy, shout kao. out. B-Boy TV sanggay, may dahaaton pag batakon in kamatis. Kay Barasa ito. B-boy. Tita B-Boy. B-boy, live. B-boy, dalawin mo naman. Live ako. Like si ano, sa Live ako kahit Ate Robin. tamsak lang. Pagdalaw lang. Kasi ano yun si Tatay Robin, naka-live siya. Kahit tamsak lang. Dalaw lang, dalaw. Tono live ako. Aray ko. Dawa. Nangangagat man yun. Ba't niyo mo binuksan yung malaki na ito?
Busog. Ay, gracias, amigo, amiga. Thank you po. Thank you po, thank you po. Ads done. Uy. Ay. May ads ba? Ay no. Ha? Ikaw na ads? Wala na. Tunay na buhay. Shout out daw, sabi ni D-Boy. Shout out daw, sabi ni D-Boy, tunay na buhay. Lapad na. Andok? Ha? Basag ba? Akala ko nabasag sa ito na. Diba? Saan? Nga yung kanina, miscrash niya. Saan? Palitex. Doon siya, banda? Kalitik lang. Kung may lalim siya sa ano, dito Patay. nasa ulian ako. Oh? Sa bus? Pero wala namang nangyari sa driver. Wala lang. Kasi lang pumas yung torpe eh. Tuloy lang. Eh, di ka siya treno, hindi titulungan niya maglat, maambog. Salpok siya sa lalim. Tapos tinakbuhan pa siya nung ano, driver ng kotse. Kailan? Kanina lang, pakita ko dito. Ganon. Tinakbuhan siya? Ginamit mo muna yung stand mo ha. Sige lang, sige lang. 15 minutes mo yan. Long boss. Si ano? John Paul. Ito rin na buhay. Si ano? Sino? Si Lon Vlog? John Paul din. Lon Vlog? Nasako ni Elmer. Pundo ka na raw ng ano? Para sa Kasi view. nga yung ugali nga niya na Long vlog, shoutout. Joel, Bilas, thank you so much po. pumapasok sa minumura niya. Bugas ako. Lon Vlog, shout out. Maraming salamat sa pag ano. Sabi ko nga sa kanya, Mamaya, lalagyan ka na lang ano. tanggal yan. Kaya, bigyan kita moderator. Lagyan ka na moderator, May. Kasi nakaano pa yung Yan yung nagmumura sa vlog ni Mark Kai. Yan ang nagmura dati kay Mark. Anak niya, minumura siya. May modo. Jay ang pumasok. Sabi ko sa kanya, huwag kang pasok ng pasok ka. Nagmumura ka. Tapos yung pumasok ako kay Miss Jay, yun. Pumasok sa live ko. Nagmumura ako. Andiyan ba? Ako, minura ako dati. Pero, Nandiyan ba kayo? wala ko kanina. Wala ko itong iban. Alis yun, Minura nakita ako ko. dati niyan, pero pinabayaan ko lang. Pinayuhan ko siya. Kaya sabi ko, Kawawa ka pag na-report yung channel mo. Kawawa ka lang. kapag ang tatay may ganyan, baka tinuturuan lang siya kasi ang itsura niya eh. Wala sa pagmamahal yan, kaya ganyan. Hindi, marami sila. Marami sila sa bahay nila. Marami iba. May kaya nga eh. May kaya siya. Wala lang nakakasawa ang tao. Kung Wala bakit nangangaral. kaya nila. Wala ba nangangaral? Kung taga saan eh. Sabi siya, taga Bicol. Last ko, shout out. Taga Bicol daw siya. Taga Bicol daw siya. Pagkakama rin siya, 1777. Local. Juan? Juan? Yan po rin mo, no? Hindi. Taga Bicol. Kaya kinanayang Kung sabi ko ko, mamaya. dyan po tayo yun. Sabi niya, yung taga, sa kabarin, hindi. Ang sa akin yan. 77. Takot ko yan eh. Kung sibig-sibig. Tulig siya nakapin, may bakat. Kilala niya si ano, kung 177, kilala niya si Kabisnes. Kasi bagong lang eh. Kung pag pinasok siya ng Kabisnes, yayariin siya doon. Nag-vlog na si Kabisnes eh. Kay Bong. Si Bong. Ngayon si Bong, pigilan ng mga adik, mga kasamahan. Sinabihan. Ano ngayon? Suma? Inaakay din yung ng paglalasing. Inaakay ko nga yan para maging matino eh. Kayo,
Pinapaksyabu pa ninyo. Paano ngayon? Mano-mana? Hinakabon niya. Ang lalaki mga tao rin, mga adik. Eh, si Kabisi. Ay, 16 viewers at 107 thumbs up. Thank you so much. Abuso na. Connect na nakapin, may bakas. Ay, thank you so much. Ron Vlog. Si Pindadi kaya. Primos mo, primos mo, Upload na upload na doon. So, gawa ng ibang content. Nagpundo ka ng Ganun yun. Kailangan magtinda muna ako ng Titinda pa ako. Ganyan ang galing eh. Talaga ko nang bablog ko yung mga lahat. Baka kulang siya sa pagbaba ng sarili niya. Nag-live na siya kahapon eh. Ay, ilang isang araw eh. Kumakanta eh. Pero walang walang picture. Amador Lawrence, shout out. Ano mo pumapasok sa kanya? Ano pumapasok? Amador Lawrence, maraming salamat po. Hello, shout out po. 2 million in the house. 3 million thumbs up. Ha? Orientation, slack, reflect, festival, back. Hello, B-boy. Thank you, B-boy. Baka wala na yan. Ha? Nakalaki na orientation. Wala, pag nagalaw yan, ganun yan. Ito mo ba? Simula na mag-live ka? Hindi, kanina, nagalaw, hindi ko ba diba? Ay, wala. Nakalaki na. Wala na. Kaya mo yan, babalik ko. Pag hanapin mo sa Rupik, ganyan nangyari sa akin. Kaya ako nawala naman yun. Ano naman Sa Rupik. Tata Robin. Huwag mo nang pinutin. Hindi naman, Kaya yan lang, lang. pag saan ka sa ba daw? Mark, Lawrence. Baliches, Quezon City. Sa Mayanon, Dumay Street. Ano yun? Ano lang? Medium tayo. Malamig yan? Ano ko naman? Amador Lawrence, maraming salamat. Yon, vlog, upload ng upload, idol. Kagawa ka ng kakaibang content, magpunto ka ng views para sa revenue para susunod. Oh, Thank you. Joel Velasco, shout out. Try natin yan. Kailangan magtinda muna ako ng 2 days, Sabado Linggo, wala tayo naman. Ay, Darilos! Adi si Darilos ah. Ay, saan nga? Ay, don't know. Ay, Darilos, shout out! Dati daw, Sir Narugay po. Bell Quinding. Live ako, pwede mo sigalaw, Darilos. Thank you so much. Live ako. Daan lang. Live ako, live. Ito. Daan lang. Sinong bisita? Si Tatay Robin, si Kuya Elmer, Robert Bagalan at si Kuya Sani. Umuwi na si Kuya Sani. Amador Lawrence, saan ka nasa Nova? Sa may Lumalay Street po. Saan kay Grace? Live na kayo. Kaya pa kumagin. Grace, naka-live ako. Saglit lang. Tatay Robin nakalive. Teka lang yun. Like daan lang, thumbs up. Daan, okay lang. Singing support from Ice Mix Vlog. Kasi 3 araw na ako, hindi ako nakakapag-live. From Ice Mix Vlog and EDG. Thank you po. Baka may sumipa sa akin. Team Mayor supporter, maraming salamat po. Baka may Robert, sumipa sa akin, $76 pa lang. Talaga, alaga. Ay, big boy. Nakalive si Tatay Robin guys. Baka may sumipa, awa sa baby. Baka nga ako, pwede na. Yung mukhang nag-i-enjoy ka sa napunta ka ng update. Sabi ni Amador Lawrence. Ganun ba pasok na siya? Sabi niyo. Sige. Dadilaos. Tama sa lang, okay na. Tapos balik. Ano ang problema sa akin?
Basta ano lang, preset. Oo, okay lang yan sa akin. Lalo pa kung may sidekick pa. Ito, B-boy. Tita B-boy. Lalo pa kung may sidekick Punta pa. ko si Tatay, tusukin ko. Oo, so, Si Maria lalo Gracia. pa kung may sidekick. Sarap yun. Hihi. Mukhang nag-enjoy ko sa mukha na. Si Macho. Live pa rin yata. Tapos, Tapos na. amo, Kay Grace na ngayon. Uy, tawa-tawa ng baby ka lang. Tuludin ka ron. Mary Grace, thank you, Mary Grace. Tusok. Ayun, hindi ka pala nakaano? Direct? Mary Grace? Ayan, Grace. Harang po, may harang daw. Yeah. May harang daw. Thank you. Okay lang yun. At least, may tatak. mali-mali din ko lang ito sa Baka nalalamigan yan, okay lang yun. Kaya hindi minsan nakakapasok. Inalamig. Kaya may dinadakitan ko. Malapit na kasi ang Pasko, malamig na. Ayun, tininibuhay ng Europa. Yes po, thank you. Welcome po, tininibuhay. Nilalamig. Tawa. Sabi ko nga ba, kung mayroon ng palipad, may sidekick na. Sa pakak lang, pwede na. Umaya pa kami yung uli. Tininibuhay, thank you po. Sa pag-stay. dami kong Kailangan yan, pabalik-balik. Kumalit-kumalit. Kailangan. Maraming salamat sa pagdalaw ninyo. Oh. IBTV, B-Boy, salamat. Pagdalaw. Yung sila Jema, sila Melanie, wala. Trabaho yata. Mas maganda yung nagtrabaho. Kaya ako wala akong trabaho eh. Baka sakali. Wala kaming sasahurin ngayon. wala sa saurin ngayon. Lahat kami dito, wala kaming sasahurin. Tatlong buwan na. December kami sasahod. Kasama ko ako, dalawa. Aray ko po. Nagpamasko. Okay lang yun. Kahit may nagpamasko. Di lang masiro mo lang. Kaya gusto kong may aso para Pabili lang ng spaghetti, di kaya. Pansit Canton, okay na. pag nakasahod niya yung November, sunod sahod nito, ano na, February na naman. Every 3 months, sahod namin. Nakapako ang $76. Ilan na dollar mo? Per bill. $76. Oh, Oo. Ay, tunay na buhay. Tao sa tunay na buhay. tunay na buhay, baka naman. Baka naman masuntok mo rin sige. Baka naman. Elmer daw. Naglalambing. Sayawan kita, tunay na buhay, palipat ka dyan. Tarat-tarat. Kahit wala rin. Viewers na lang. Sabi ni Chris. Oo nga. B-Boy, thank you. Lagyan lang ng gulay. Okay na. Mag-end na ako. Maraming salamat. Ito kay Tatay Ruben. Lipat kayo kay Tatay Robin, guys. Yung natin yung viewers Tatay dyan. Ruben po tayo. Bye-bye na, bye-bye. Thank you so much sa lahat ng pumunta. Thank you. Tawag. Bye. Kahit February na makasahod, okay lang. Ganyan sa gitna. Kaya nga, tagalang. Bye-bye na, bye-bye. Isang gabi, 7 viewers. Mag-end na ako. 3 hours na tayo, guys. Mamaya na lang mag-live din ako. Okay, bye. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Lipat tayo kay ano? Tatay Robin, lipat tayo kay Tatay Robin. Maglalay